Um, just in case, ma-disconnect naman kayo, and you can always reconnect, okay? And we will bigyan yung mga recorded and yung sinasabi natin compilation of resources. Kasama na po dyan yung recordings, okay? PowerPoint presentation, kasama po yan. At definitely ho, ina-assure po namin na magkakaroon po kayo ng kopya. So we're just waiting for revisions of the slides para naman po, pag binigay namin sa inyo is you would be able to functionally gain something from it. So enough training for teachers to handle online learning, distance learning. So siguro tingin ko kung may sapat na training daw, no? Sa iba't ibang sa mga colleagues niya at mga kasamahan niya. Okay? So challenging din yung multitasking. Sabi nga sa atin ni Professor Liz, ni Dr. Liz Olegario is hindi naman talaga nakakapagod yung pag-attend ng webinar, pero kung ikaw ay focus at ito lang yung ginagawa mo, pero yun nga, no, it takes discipline and sometimes commitment, pero minsan din mahirap din di ba? Minsan we understood or acknowledge the multiple roles of teachers. Nasa bahay ka, you're also a parent, nasa school ka, you're also doing multiple tasks. So talagang hindi may iwasan ang multitasking. Pero ang advice natin is siguro kung kaya nating i-schedule yung mga bagay-bagay na to and then we close other tabs. So halimbawa, yun nga po yun yung din natutunan ko from yesterday na pwedeng hindi pala nakakapagod kung talaga namang magpo-focus lamang. Ayan. So, okay, parents involvement challenging din sa tingin nila. So, yes, lalo na kung medyo hindi open or bukas yung parent na maging partner in delivering distance learning. Kasi di ba kahit may mga parents, may mga challenges din yan At sisikapin through this partnership, okay, the school, parent, and student partnership, that's how can we make open distance learning a successful way to do. Okay? So what I look forward to, um, more learning, how to create better teaching learning process in the amidst this pandemic. Okay? Exchange of ideas, introduce digital platforms that can be used for online distance learning, more interactive learning applications to be integrated to virtual classrooms. Actually, ito po ay kung sa tingin nyo na hindi po ito kulang pa sa inyo yung mga survey ng mga learning applications, meron ho kaming webinar at uploaded ho ito sa DICT ILCDB Digital Teachers Training Program at makikita nyo ho kung ano-ano yung mga iba't ibang klaseng learning applications. Ang pangalan ho ng webinar ay how to make your classes more fun and interactive at sa inyo ng ating VC2 Provincial Officer, Mr. Joshua, Mr. Joshua, no? Si Sir Joshua. So, marami po yan. May ano tayo, may Kahoot for quizzes, okay? So, meron ding Canva. So, different applications na ano talaga, medyo deep dive pa at na may bibigyan kayo. So, if you think kailangan nyo pa ng other resources to learn na hindi mako-cover ng ating digital teachers training of trainers, bisitahin nyo lamang po ang aming page, the ICT ILCDB Digital Teachers Training Program, at doon po ninyo makikita yung iba't iba pang mga learning resources na aming na-produce para kayo po ay matulungan pagdating sa pangangailangan nyo for online learning. So, wanting to change or improve in my class or school. Yan. So sabi ay designing assessment, home learning plan. So tingin ko nga talaga medyo namulat tayo no dun sa lecture din ni both lecture ni Dr. Mary Grace Gomez and then ni Dr. Liz Olegario na tignan din natin yung context, di ba? Context, environment of our learners, our parents, and even the teachers as we go through this. Parang this cannot be conducted in a pure vacuum. Parang just because, learners, ganito, hindi po kailangan talaga learning is a two-way street. Di ba? So sabi nila.
mindset of my co-teachers in distance learning, connecting assessment with designing instruction. Later on, tomorrow po, i-deliver po ni Professor Sharian Lukman yung mga technologies in assessment naman. Okay? So, focus mindset to distance learning, better management of distance learning. You look forward to changing your internet connection and to prioritize the means of conducting ODL in our school over any other school supplies or less important stuff, di ba? So, tama naman po yan at nakita natin ngayon. Sana sa budgeting ay nasubmit natin yung priority over ODL against others, no? So, na hindi pa naman natin kakailanganin. So, maganda po yung naiparating nyo sa amin at to provide you a overview of our session this morning ay tayo po ay may dalawa nag-adjust lang po tayo ng konting session natin, no? We deviated a little bit from the topic and schedule that we will be presenting. Instead na unahin natin yung cyber safe online, ginawa muna natin na assessment technologies for instruction. So, educational technologies used for instruction. Tapos susundan ito ng cyber safe online teaching kasi para mabigyan pa ng context at depth yung naunang mga topics. And then later on tomorrow, yun na yung assessment. So from 9 a.m. today up to 10:30, so that's 1.5 hours. Nandito po ang ating resource person, si Professor Elena K. of the UP College of Education to help us identify and understand technologies used for instruction. So, and then after 10:30, a little break. So, 5-minute break ay magkakaroon tayo ng session on cyber safe online teaching and practices. So, hatid naman po sa atin Professor John Paul, so si Prof. JP from Maligalig from the UP College of Education as well. So let me just introduce our resource person this morning. So Professor Elenita N.K. is an assistant professor and currently the program coordinator of the education technology area of the UP College of Education. She is the chair of the training working group of UNESCO Bangkok Resource Distribution and Training Centers and currently the acting executive director of the Comparative Education Society of the Philippines. She is a digital literacy fellow at the Queensland University of Technology in Brisbane, Australia, and former program development associate for blended learning and teaching under the office of the Vice Chancellor for Academic Affairs, University of the Philippines in Diliman. She is a two-time awardee of Gawad Colegio on ICT Integration Award, Outstanding Teaching Performance for 2011 and 2014, given by the UP College of Education. She has collaborative research on ICT in education with the Kyoto University of Education, United Graduate School of Professional Teacher Education, and Hiroshima University Center for Study for Professional Teacher Education. Professor Lenny finished her Master of Education major in Education Technology from the University of the Philippines in Diliman and completed her Bachelor of Science in Development Communication at the University of the Philippines in Los Baños. She is a doctoral candidate she is currently a doctoral candidate under the Division of Educational Development and Cultural and Regional Studies at Hiroshima University Graduate School for International Development and Cooperation in Japan. So again, this is my pleasure and privilege to introduce our resource person this morning, Professor Elenita K. Prof. Lenny, nandito po ba kayo? Ayan, so nandito na si Ma'am. Yes, andito na po ako. Ay, Sir Flor, magandang umaga po sa ating lahat. Yan. So, natutuwa ako kasi tinitingnan ko, ang dami pala natin, about 50 of us. Kasama pala tayong dalawa doon, so 48 lang. So, yon. So, ako po excited na makasama kayo ngayong araw na to kasi ito yung, yung parang everyday of my life.
upon waking up and upon sleeping at night, ito yung kasama ko, yung mga online technologies na to, because I really, really want to help our teachers to survive itong bagong learning environment na kinakaharap natin ngayon. So, ayan, so gusto ko sanang gawin itong ating training na to, yung session na to na, alive and yung informal, kasi para naniniwala ako na you will not only learn from me, but I believe I will also learn from you. Kaya gawin nating interactive tong ating presentation ngayong araw to. So, Sir Flor, isi-share ko yung PowerPoint ko. I hope hindi ako. Lagi ako nag-challenge talaga pag itong mga to. Kasi before, kagabi, di ba, mula ng malakas, kinabahan ako kasi nawala ko ng internet. So, kasi ko ngayon pa nangyayari to, bukas meron ako with DICT. But anyway, buti naman po ay So, Sir Flor, I think I have to, let me see, I have to minimize my, di ba? Katulad ng pagsabi sa akin kanina. Ayan. Natuto rin ako. Marami rin ako. So, can you see my, my slides? Ma'am, kailangan pa ho natin i-maximize ulit. So, yung kanina rin natin na challenge. So ngayon, siguro maganda na yung browser po ninyo ay i-minimize nyo po muna. Okay. Tapos, so, actually, naka-minimize na ang browser ko. So, hindi pa rin ba siya lumalabas? Ayan. Lumalabas na siya. Sige, let me minimize my browser. Can you see it? But I have to put this on slideshow, right? From current slide. So, can you see it now? Still, hindi pa rin? Hindi pa rin, ma'am. Yung okay lang ba yung share entire screen ulit? Okay, sure. I'll do that. Okay, so sorry po. So I'll stop sharing first. And then, kahit nag-practice tayo, di ba yung mga challenges na yan kailangan nating, So you start screen and share. Right? This one, and then share. Present now, then share entire screen. Ayan. So, nakikita na po namin yung entire screen ninyo, including myself. And so, punta na po kayo sa PowerPoint. Okay, and then I will, ayan, so can you see it now? Okay. Yes, ma'am. Sige, sandali may kalaban din ako dito kasi merong construction. Just a few questions muna bago tayo magsimula. Yes, sure. We will see your background po, no, na galing po rin kayo, nag-aral din po kayo sa Japan. Yes. At can you give us a story kung kamusta ba yung educational technology sa Japan bago pa magkaroon ng pandemic? Ay, okay. Sige, actually, kung titingnan natin ang technology ang educational technology sa Japan siyempre, knowing them, di ba, laging advanced ang kanilang when it comes to the field of technology, advanced sila. Pero alam mo, ang tingin ko doon, lalo na yung pinanggalingan ko na university, yung sa Hiroshima University, they're not using so much of the high-end na mga technologies. Parang pa rin sila, they're more for traditional na mga approaches. Pero gumagamit din naman sila ng mga technologies, ng mga state-of-the-art technologies, pero hindi siya ganun ka-extensive kasi they still believe in the traditional way of teaching. Yung mas interactive, mas interpersonal yung environment na gusto nilang ipadama sa mga students. Alam mo na, very personal, person-oriented din ang mga Japanese. So talagang gusto nila nakakonect sila sa mga students physically. Pero ngayong nag-pandemic, wala na silang choice kundi gumamit na ng technology. Kasi kahit dun sa amin yung university, online na kami. Pero yung mga basic ed pala nila, bumalik na sila sa mga schools nila. Physical schools, pero yung mga health protocols nila talagang observe na. Hindi ba kasi ang mga Japanese naman, even before the pandemic, nagsusuot na yan sila ng mask Tapos ang mga schools nila, meron talagang mga faucets. Yung mga talaga doon, talagang may design talaga yung school nila na every time they have to wash their hands. So I believe kaya palagay ko they can go back to their face-to-face classroom at this time. Kasi na-develop na sa kultura nila, naging practice na nila yung
magiging malinis, yung pagiging aware of their, of their health and protection or safety. So, yun siya. Yeah. So, thank you for sharing, okay. Professor Lenny. So, the screen is all yours. Okay. Maraming salamat. So, today I was assigned to talk about technologies for online teaching and learning. So, the part 1 ito, kasi yung part 2 will be on assessment, di ba? On how you assess learning. So, ako, I will focus more on the technologies na pwede niyong gamitin kung kayo ay magtuturo na or during yung mga instructional procedures that you will implement sa inyong mga klase. Okay? So, bigay ko muna sa inyo toong yan, ito, meron ako mga outline. Mukha lang siya marami, pero I will make our discussion more interactive, kaya hindi siya Yes. Nakikita niyo na yung second slide ko? Medyo yung meron lang po sa bottom, nakalagay po na stop sharing and hide. Okay lang po pa-click ng hide. Sure. Okay, so Yan ngayon, po yung hide. Ayan, pero nawala siya. Nakikita niyo pa rin ba? Nawala. Balik lang po kayo dun sa presentation. Balik po kayo Okay, sa presentation. so yan, okay na. So yan. So ito yung outline ko. I will be sharing you some educational principles, tatlo lang yun. Tapos I'll give you guidelines when using technologies. Tapos may criteria ako about 8 of them na ipapakita ko sa inyo mamaya para pag namimili na kayo ng mga technological tools para sa inyong mga klase, ito yung mga questions or mga points that you have to consider. Tapos, I'll give you menu of technologies from which you can choose from. Narinig ko kanina kay Sir Flor na meron pala sa website ng DICT, ICT tools na dinevelop nila. So, pwede nating idagdag yon. And then, we will have an activity. So, I don't know if you heard about ThingLink. I-introduce ko siya sa inyo mamaya, which you can use for presentation and even for interactive activity with your students. And to summarize, let's have some key takeaways before we leave this session. Okay? So now, ito yung tatlong educational principles na gusto kong, siguro nalagi nyo na itong narinig, even in the previous lectures, narinig yun to independent learning. Pero kaya pinasok ko itong invisibility of technology, which I will explain to you later, and student engagement. Ang independent learning kasi is, ito yung isa sa mga critical skills that we have to develop among our students, particularly during this remote learning, di ba? Kasi in isolation sila, wala sila sa physical classroom, so they really have to develop this skill, this critical skill, kasi this will also help them prepare. This will also prepare them for, success in lifelong learning. Kasi pag naging independent learner ang mga students, they will go beyond what they heard from the teachers. Sila mismo mag-explore or mag-discover ng mga bagong learnings or bagong knowledge. So, ganun yung klase na we want to develop among our students, particularly in this environment, new learning environment that they are in. So, ano yung invisibility of technology? Okay. So, hindi naman ibig sabihin nito na we won't show them or you won't present to them technologies. Ang sinasabi ko lang dito sa invisibility of technology, di ba, example, hindi ba pag kayo ay nagsusulat sa chalkboard, sa blackboard, di ba gumagamit kayo ng chalk? Kaya pag gumagamit kayo ng whiteboard, gumagamit kayo ng whiteboard marker, di ba? Pero, pag ginagamit niyo yun, hindi naman nakatingin ang mga bata doon sa kung gaano kahaba yung chalk na ginagamit mo or doon kung anong kulay ng whiteboard marker na ginagamit mo, kundi they're looking into the content or the message or the information that you are sharing with them, right? So parang ano yan eyeglasses, di ba? Parang yung technology, naging part na siya noong lesson presentation to the point na hindi na napapansin ng mga students yung technology, but instead, they are more focused on the message or the information that you are presenting. So parang we will put the technology doon sa likod ng pagtuturo natin, and then we focus more on how the
the content or the lesson is presented through the use of technology. So yun yung konteksto ko na invisibility of technology. Hindi magfo-focus ang mga bata doon sa ginagamit mong technology, kundi there will be focused more on what is being presented before them. Okay? The concepts that they need to learn. Okay, pag sinabi mo namang student engagement, ito yung, dito yung papasok yung, why do we want our students engaged? Because we want them to, we want high content retention and at the same time develop collaboration, which is one of the 21st century skills that we want our students to learn. Okay, so student engagement. Ito yung papakita ko lang to sa inyo, okay? Oh, wow. Ayan. Sorry. Ito. So, sorry. Ayan. Ayan. Attention span. If you will notice, there's isang digital consumer survey which was conducted in 2016. Meron silang tinatawag na pervasive cultural ADD or tinatawag na attention deficit disorder. Kung before daw, yung tinatawag na sustained attention span was 12 minutes in 1998. So during nung 2016 na ginawa yung survey, even before, even today, or siguro lesser pa, naging 5 minutes na lang yung sustained na attention span. Yung andun, you can keep them, di ba? To your listening to you. Pero ganun, nung 2000, yung focus attention span nila, it's down from 12 seconds to 8 seconds. So parang pinaka-average niya is 9 seconds lang. So given that, itong tinatawag na attention deficit disorder, especially now that we are in a remote learning, that we don't know what our students are doing at the time that you were presenting the lesson, how much attention is being given to you while presenting your lesson. Yun yung challenge natin ngayon, di ba? Okay, so attention span. And also, I would like to present to you this primacy recency effect. Ang sinasabi, this is an observation that sinasabi nila, yung daw mga information that was presented first, yun yung mas nare-remember best nila. Diba? Tapos yung patapos na, yung second best, yun yung naandun sa huli, yung malapit ng matapos, yung pinresent mong lesson. Pero yung nasa gitna, yun yung least. And least that which comes just past the middle. So yung nasa sandwich ng first few minutes na pinresent mo yung lesson at saka dun sa last few minutes na pinresent mo lesson, yung nasa gitna, yun yung list na maaalala nila or ma-retain na concept nila. So let me show you this graph. Okay, this is a primacy recency effect in 20-minute learning episode. If you will notice on the graph, dito sa natin, degree of retention and then the time in minutes. So yun. Meron dito sa primacy recency effect, meron tinatawag na prime time 1, downtime, tsaka prime time 2. So if you will notice, yung prime time 1, the first, yung 0 to 12 minutes, mataas yung peak ng attention nila or mataas ang degree ng concept retention nila. Pero on the 13th to about 14th minute, bumababa na yung attention nila at yun yung tinatawag na downtime. And it will peak again, pero not as high as the prime time 1. In prime time 2, on the last 5 minutes. I will be explaining this later more, but meron na kayo papakita sa inyo na parang lesson guide on how you do it. Oh, I'm sorry, what happened? Okay, so yan. So ito pa yung ito yun. So, in a 40-minute learning episode, I think this is the ideal number of minutes for a synchronous meeting. Kasi 40 to 1 hour. Kasi alam nyo, pag beyond 1 hour na, yung synchronous meeting with your students, di ba pinakita ko nga sa inyo yung attention span nila na they can only give their attention to certain extent of time. Pero pag beyond 1 hour na, mawawala nyo na sila. Yung attention nila. So if you have a 40-minute learning episode, makikita nyo yung prime time 1, yun yung pinakamataas. Tapos may downtime din. Tapos yung prime time 2, tataas din ulit. Pero not as high as the prime time 1. So, ito. So makikita natin dito na it's really up
to the activities or the teacher on how the teacher will implement the activities to keep the attention of our students, di ba? Lalo na kahit downtime, how can we still keep them? Can we still keep them on task? Okay? So, ayan. So, this is a 40-minute learning episode. I think the graph is kind of explanatory na, di ba? So, yung prime time one, yun yung first few minutes, like hanggang 12 minutes ng presentation mo, mataas siya. Tapos bababa na yan on the 13th to 15th minute. Tapos tataas ulit siya na last 15 minutes. And then bababa ulit siya. So mapapansin nyo dito, itong primacy recency effect, ano siya, good, I mean yung sinasabi niya dito na yung session could only good for the first 20 minutes. So we really have to do something on downtimes para still we can keep them up to the last minute of the session. Okay? So to explain this further, ito, papakita ko to sa inyo. This one, shows the activities for prime time 1, downtime, and prime time. These are only examples. But to show you yung first 20 minutes, so from 0 to 12 minutes, for you to keep, dahil mataas, di ba, doon sa pinakita kong graph before, earlier, mataas ang prime time 1. So dapat dito nyo na yung take advantage, take this opportunity to present the lesson and tell them what's going to happen during the next 20 or 40 minutes. So establish the classroom setting, welcome the students. Ano daw dapat hindi na yung good morning class, parang gano'n, buti nandito kayo, salamat. Dapat if we want to welcome our students, be as more than excited than they are. Okay class, andito na tayo, yung mga ganun siya. Alam mo, may ibang mga teachers na ang ginagawa nila, before they introduce the lesson, kasi dito rin sa first 12 minutes, ipe-present na yung lesson, magkukwento muna sila. Alam niyo ba class, meron akong kwento sa inyo. Pero syempre, dapat related din sa lesson. So, you have to keep their attention and make them excited na itong session nito will be an exciting one. So I want you to be with me till the next, to the last minute of this session. So yung ganun siya. Tapos, this is during prime time yan, you also inform the students of the lesson objectives and you present the lesson. Later, we will have an activity. Yun nga yung sa thing link. I-share ko yun sa inyo because this is a very exciting technology for you to present. Let's go beyond PowerPoint. Of course, I'm using PowerPoint right now. Pero gusto kong pakita sa inyo mamaya yung how can you, yung isang isang variation, not a deviation, but because it's still a presentation, pero it's an exciting way of presenting your lesson. O, diba? Tapos, pwede nyo ring, before you start the class, meron akong pinapagawa sa mga klase ko pinagdadala ko sila ng 3 bagay. Okay, so yung 3 bagay, merong any object na merong red, 3 objects, red, green, and yellow. Di ba? Sa traffic lights, ang red is stop, di ba? Tapos yung green go, tapos yung yellow, slow down or yield, di ba? So kayo din siguro dito sa class na to, dito nyo sabihin yung mga house rules nyo. Class, I want you to bring 3 objects, 1 red, 1 yellow, and 1 green. So, tapos sabihin niyo sa kanila what these objects, the purposes of this object. Una, the red one will, kasi pwede nyo rin kasi simulate na nasa classroom talaga kayo, di ba? Kasi pwede yung mga bata, gusto nilang magpunta ng toilet, gusto nilang magwiwi, or gusto nilang, yung ganun siya. So, itataas nila yung red. Para to show the teacher na, ma'am, can I go out for a while because the screen because I want to go to the toilet? O kaya, yung mga ganun, so kung meron silang mga gustong sabihin sa teacher, so they can show the red object, any red object. Pag sinabi namang green, ibig sabihin na, okay, you proceed teacher, yung ganun siya. And then yung yellow, parang slow down teacher kasi napapabilis yung mo. So, parang sasabihin mo na yun sa mga bata kung ano yung mga activity that will involve or even the house rules or to make the presentation free-flowing and exciting at the same time. So you can think of more activities that you can use. Okay, so dito naman sa downtime, because bumaba na yung attention nila, this is where you
give feedback or conduct game or activity connected to prime time 1. So, pwede rin, okay class, tayo muna tayong tayo muna tayo. Di ba merong tinatawag na, Simon says, stretch your arms, upward, ganon siya, di ba? So parang, yung that will bring back ulit yung mga bata dun sa what you're doing. And, and then you can keep them up to prime time. So you can think of more activities that you can, implement during downtime para hindi sila mawala. Or if you want, you can give you practice, okay, ano tayo ngayon? Sige, i-practice nga natin yung natutunan natin ngayon. So you can give some, ano tawag doon? Meron kasing activity, naalala ko na, meron activity that you can also, interactive activity wherein you can use the Google Drive. Yun. So I hope if we still have time, we can show that, how can you do that? Kasi parang, when you practice the new information skill, yung binibigyan nyo sila ng mga exercises, it's a non-graded na exercise for you to find out whether they are getting the right concept or not. Okay, so you can do as many online activities as you can do. And then the prime time too, dahil nag-pick na uli yung attention nila because of what you did during downtime, pero hindi na siya kasing taas nung prime time. So the last 15 minutes, you can synthesize the lesson, reflect on the lesson, give assignment, give announcements, or telling them what you will do for the next. Kasi kung mag-stop muna kayo, kasi susunod dito, downtime na naman, kung 40 minutes yung inyong lesson, di ba? So you can give some assignments, presentation, or telling them what will happen for the next 20 minutes if you have a 40 or if you have 60 minutes na lesson. So, ganon yung pattern sa primacy recency effect. And this one, lagi ko tong share kasi we are teaching the students in a new environment. And it's very important that we keep them. We keep them on task. Ibig sabihin nun, involved sila, engaged sila sa lesson. Okay, so that's one. We have for concept retention, and also we have we must also allow our students to work in groups on projects. So, hindi lang, we can also, kasi alam nyo ba ang Zoom or kung gagamit kayo, kahit yata itong Google Meet, meron din silang mga breakout rooms, or you can make them go off screen or something. You can, or you can ask them to do some group works or some collaborative activities kasi important din yun na mag-connect ang mga students, kanilang mga peers or sa kanilang mga classmates. Kasi nga, like kung sinasabi, that we have to simulate yung physical classroom para, that will relieve our students of the stress because if they will be able to connect to their classmates that will address yung isolation issue ng remote learning. Kasi isolated sila, malayo sa classroom, malayo sila kay teacher, malayo sila sa mga classmates nila. But if you do some collaborative activities, you can help them release the stress and the fatigue of being in an online classroom. Ayan, so yun siya. So the next, these are the guidelines, okay? So, when using technology, 4 yung in-identify ko. Appropriateness to learners, constructive alignment, content digestibility, privacy, and security. These may appear to be, big words, but simple lang siya. So I will share with you first the appropriateness to learners. When you say appropriateness to learners, when using technology, be sure or make sure that you know who your learners are. So I think this group belongs to the K-12 up to grade, the grade schoolers, di ba? Or tama ba? So yun. So kung dapat you know who your learners are kasi iba yung pagtuturo ng K-2, iba na rin yung pagtuturo ng from grade 3 to yung middle school and hanggang grade 6. So iba-iba yung mga age nila, iba-iba yung mga characteristics nila, iba-iba yung mga learning styles nila. So when you use technology, make sure that you are aware of their age, of the culture,
lalo na nasa mga bahay sila. So, naandun sila sa home setting nila. Dapat alam nyo rin, siguro dapat alam nyo rin yung socio-economic condition nila. Ano yung mga gadgets or technologies or devices that they are using right now. Alam nyo po, ako talagang, every time po na marinig ko yung mga teachers, tsaka mga parents, tsaka po yung mga students na nahihirapan pong mag-access sa internet. Talaga pong, kasi ako po, I know how it is to, to be disconnected. Katulad po kagabi, lakas po ng ulan dito sa Quezon City. Talagang kinabahan ako kasi nawalan ako ng internet. So how much more yung mga students natin sa remote rural villages na challenge po. Kasi I have a research in remote rural villages because I want to find out how they succeed in integrating technology even given the challenges na kinakaharap nila. So alam ko po yung mga sitwasyon nila, and ako po isaludo sa mga guro kasi kahit po maraming challenges, ako po humahanga po ako sa kanilang resourcefulness, sa mga, siguro pa makaka-relate yung ba natin mga guro dito na yung environment na yung resourcefulness, ingenious, yung innovative, inventive, nakakahanga po. So yun yung, dapat po, kung ang mga teachers po natin, alam po din nila kung ano po yung sitwasyon ng ating mga students, the age, the characteristics, the learning styles, the socio-economic condition, the technological devices or gadgets that are using, and even the home situation or home environment that they are in. We don't know what kind of environment they are in right now. So, pwede rin po may mga challenges sila na pag nasa loob ng bahay. So yun, so dapat aware po tayo doon, alam po natin. So when we use the technologies, mas ma-appropriate po natin sa mga learners. Dito po tinatawag yung universal design of learning, na ang paggamit po ng technology ay depende po sa kakayanan at kakayahan ng mga students. So kung ang technology po nila ay katulad po ng ginagawa ngayon na kung nasa remote rural villages po, they're sending or bringing to them the printed modules. Tapos, yun. So yung nagiging flexible po. Tapos halimbawa po sa assessment, katulad ko po, meron ako estudyante na sa undergrad, pinapasubmit namin nung gagamitin yung aming learning management system. Wala po siyang internet. So ang ginawa ko, tinext ko po siya. Tinext ko sa kanya yung assignment. Kasi tinext niya ako, ma'am, sorry po, hindi po ako makasubmit ng requirement or ng assignment kasi po, mahina po yung internet ko, hindi po ako makapag-upload. So what I did, I sent to her the questions, and then sabi niya sa akin, ma'am, sige po, at any time na hintay po ako na medyo gabi, kasi po doon lang po malakas yung internet. So you have to appropriate the use of technology to your learners. You must know who your learners are, where they are in, and the conditions na they are experiencing right now. So you have to appropriate the use of technology to the type of learners that you have. Okay, next is, another guideline is, ito yung tinatawag na content digestibility. So, ano pong napapansin niyo dun sa mga prutas? Di po ba yung chunk siya, hiniwa-hiwa siya? Kasi po, mas madali pong matunaw or manguya kung in bite-sized portions yung kinakain natin, di ba? So, ganun din po yung pag-present natin or paggamit natin ng technology. Kung gagamit po tayo ng technology, make sure that the content na naandon sa tool na ginamit natin is in bite-size for a bit of information. Ibig sabihin nito, if you have 3 study objectives or learning objectives in your lesson plan or in your lesson plan, present only the first objective. Design. You can use the Primacy Recency effect guide in designing a bite-sized spaced learning. Ibig sabihin to, 1 study objective at a time. So halimbawa, gusto mo mag-produce ng video. Dun sa video na yon,
hindi mo i-accomplish or i-achieve yung tatlong objectives mo. Kasi you have to present the information in bite-sized portions. So, your first video must only cover your first objective. Then, have another video with the presenting the second objective, and a third video presenting the third objective. Example ko lang po yon. So, ang bottom line po doon, ang context po noon is, you don't present the entire lesson achieving the three objectives at one time. Ang ano po dito is one concept, one study objective at a time. Kasi nga po, if we go back doon sa sinabi natin na yung attention span nila, mababa po ang attention span nila. Kahit po siguro kayo nakikinig kayo sa akin ngayon, tinitingnan ko po ang oras, I've been speaking for like 30, 25 minutes na. So, marami po akong pinipresent na information, di ba? Unless you're taking down notes, all this information could be, you know, could disappear at one point, or at one point, lalo na pag may mga distraction diyan sa inyong mga paligid. Okay, buti nga po yung dito, tumigil na po yung nagdi-drill yata yun. So, wala na akong kalaban na ingay. So, yun yung sinasabi. So, kung ipapresent po natin na information in bite-sized portion, makukuha po agad ng students natin. At yun po nga, di ba yung kung ipa-follow natin yung primacy recency effect, yung first 12 minutes lang. So, imagine niyo po siya. Kung ipe-present yung lesson na in so short a time, hindi makukuha ng mga bata lahat ng concepts na gusto mong sabihin. Nakakita po ako ng isang video na talagang lahat, umabot yata siya ng, ang haba-haba ng present niya, halos lahat ng objectives na gusto niya. So parang kami nga po siguro yung kami po rin faculty, pag inabot na rin po ng 1 hour yung meeting namin, parang yung alam niyo yun, nawawala na kami. Parang gano'n, parang we can only absorb information at a certain extent. Alam niyo po ba yung, I know you're very familiar with the sponge, di ba? Ang sponge po, habang nilalagyan mo siya ng tubig at kaya niyang i-absorb yan ng absorb. Pero pag sumobra na po yung information niya, magdidrip na po yung tubig, di ba? So parang ganun din po yung brain natin at yung brain ng mga students natin. Ang ginagamit po nila doon yung tinatawag nilang working memory. Yung po yung memory na yung current attention na binibigay nila sa atin habang nakikinig. So kung ano lang po kaya i-process or manipulate ng working memory, yun lang po ang ma-retain sa mind ng mga students natin. So we have to present the content in bite-sized bits of information para po they can process the information or manipulate the information at madali pong nilang matandaan for better understanding or for high concept retention. Ang susunod po, I presented to you that technology, when the use of technology, it must be appropriate to your learners, and when using technology, you present also on the information in bite-sized portions or bits of information. Ang pangatlo po is, ito po, privacy and security. Si Prof. John Manigalik po will expound on this later on, pero very comprehensive and extensive po yung kanyang discussion about privacy and security. Pero just the same, gusto ko rin po i-share sa inyo na pag kumukuha po tayo ng technology or meron po tayong we are requesting our students to download or to sign up, make sure that we will not endanger them or expose them to the dangers of being online. Di po ba kahit tayong mga adults, di ba nahahack yung mga natin, lalo pag may biglang mga mag-pop up na mga dyan, parang advertisement or asking us to fill up or sign up to a website or no. Pero hindi natin alam, it's their way of hacking our content. So ganun din po yon. So when you choose a technology for your students to use or to download or to access, make sure na it's free from
you are not putting the students at risk. You know, kasi baka for sure there are hackers and predators, cyber predators na pwede mo silang ma-expose. And also, tayo rin, we have to protect ourselves from that. Ako po kasi, since my work is to evaluate as many online resources that I can evaluate, ano po yan, every time I have to sign up. Kasi how can I evaluate their site kung hindi ko po siya na-explore? Pero that kind of endangers my, my account, my email or ano. So, ginagamit ko po yung emails ko na hindi ko na siya, hindi ko ginagamit sa mga official ko or sa mga personal ko. So, meron ako isang email na pang explore or pang evaluate ng mga technologies. So, para hindi po, so after that, pag nakita kong hindi maganda yung site na yun, buburahin ko na po siya dun sa cache, kasi meron po doon po sa parang security niya, meron kayo i-delete na mga doon, pero para po hindi na kayo matrace. Kasi siguro po may in-access kayong site, di ba, mapapansin nyo, ba't kaya ako nino-notify nito? Kasi po na kayo, na-trace na nila kayo. So ganun din po ang mangyayari sa mga students natin. So make sure that when you are asking them to sign up, make sure that it will not endanger them. Okay, so meron pong, ito po, meron pong tinatawag din akong, ito po yung pang-apat. So meron po tayo, must be appropriate to learners, must be presented in bite-sized bits of information when you use technology, and then, yun nga po yung privacy and security. Ito po yung tinatawag na cognitive alignment. Ito po ay ginawa ni Biggs noong 2014. Pero gusto ko po ito i-share sa inyo kasi when you use technology, make sure that especially when you use technologies for assessment and teaching and learning activities, make sure that the technology will help you achieve your learning objectives or learning outcome. Di ba yung tinatawag na perfect fit, dapat yung learning objective mo, yung teaching and learning objectives mo, tsaka yung assessment strategies na gagamitin mo and tools na gagamitin mo must be able to achieve for you your learning objectives or achieve for you the learning outcome. So yun po yung tinatawag na constructive alignment. Dapat po naka-align lahat yan. So whether naka-align siya towards the achievement of your learning objectives. So kaya po siya tinatawag na perfect fit. So naka-fit lahat yan. Assessment, teach and learn activities, technology, naka-fit yan lahat. Perfect fit siya to achieve for you your learning objective. So, yun siya. So, na-miss ko po ito kanina, kaya binalikan ko po. So, yun, kanina po, na-discuss ko na ang content digestibility, the privacy and security. And then, so ngayon pupunta na po tayo dun sa tanong na to. Pag kayo po ba ay mamimili ng technologies, iniisip nyo, ano bang technology ang gamitin ko? Will it be for asynchronous or synchronous? Alam naman po na natin yung synchronous and asynchronous, di ba? Pag synchronous, ito po yung real time. Or yun yung pong we are online together with the students. So, virtually, magkakasama kayo. Pero yung sinabi niyong asynchronous, ito yung parang you post something and then the students can check on later. Diba? So you can provide them with some activities that they can do offline or off-screen, and then they can submit through emails or through the learning management systems na created for your school. So, ito po yung pangalawang tanong. Gagamit ka ba so na-decide mo na asynchronous or synchronous? So, ito yung pangalawang tanong. Gagamit ba ako ng low-tech or high-tech? At sa akin po, hindi ako masyado believer ng tinatawag nilang no-tech, yung no technologies. Kasi po, kahit po ang ballpen, kasi po kung inyong i-define ang ICT for education or technology for education, a technology is any tool that will facilitate teaching and learning process, effective teaching, learning process. So kahit po ballpen, if it's helping you enhance your teaching, learning process, or chalk, or yung paper and pen na nakaka-enhance siya ng teaching, learning process, then it's technology. Yun nga lang doon siya sa level na pwede natin sabihin siyang low-tech. Diba? Kasi yung mga high-tech yun, what comes to our mind when we hear the high-tech technologies, pwedeng virtual reality, augmented reality, diba? Yung mga simulation, mga gamified na mga virtual environment, diba? So yun yung mga high-tech. Ngayon,
bibigyan ko po kayo ng menu of technology. So, puntahan muna natin yung, wait, low-tech, okay. But before we go to the menu, let me share with you this criteria. Bibigyan ko po kayo ng 8 criteria na pag kayo po ay gagamit na ng technologies. Ito po yung first 4. Functionality, accessibility, technical, tsaka mobile design. Under functionality, ito po yung mga questions sa kanan na itatanong nyo. Can it be scaled to accommodate any class size? User-friendly ba siya? Merong school-based technical support ba? Tapos pwede ba mag-communicate ang aking mga students through different channels? Can they communicate through audio, video, visual, or text? So yun po yung tinatawag na functionality. Meron po, ito po ay, later po siguro I will share with Sir Flor this rubric for e-learning tool evaluation. So yun, pwede niyo po siyang magamit habang namimili kayo ng mga technology. So, pangalawa po yung accessibility. Ito naman po yung mga questions. Ito po bang technology na to ay nag-meet ng mga accessibility guidelines or standards, particularly for our children with special needs? Na-address ba niya ang needs of diverse learners? Diba? Lalo na po sa home-based na ang learning natin ngayon. So, iba-iba na, diverse na ang environment na, hindi katulad nung nasa physical classroom. Tapos, ano po ba? Will it not require equipment beyond what is typically available to teachers and instructors? Kasi po, pwedeng meron na tayong mga ginagamit ngayon. Yung po bang tool na yun, ano ba, mag-require pa ba sa mga teachers ng mga high-end na speaker o kaya na mga headphones, yung mga ganun siya. So, kung ano po yung accessible ba at this time, itong tool na to, without you, the teacher, or even the student being required to, to avail or to access other equipment. Tapos, ito are all aspects of the tool free of charge. Meron pong mga free plan or free of charge. Lalo na kasi ako po may ginagamit na learning management system. Ang ginagamit ko po, free plan. And I'm happy with it kasi po yung core features na kailangan ko for a learning management system, andun na po siya. So, kahit po siya free plan, yun na po yung ginagamit ko. So, yon. So, if it's not free, if not all aspects ay free of charge, at least the core components or the core features of the tool is free, then you use it. Okay? And then the third one is technical. Ito po yung technical component ng tool mo. Na-embed mo ba siya sa LMS mo, sa learning management system mo? Tapos, pwede mo ba siyang magamit effectively sa iyong operating system tsaka mga browser na ginagamit ngayon? And will it not require users to download additional software or browser extensions? Kasi po ang iniiwasan natin dito is hindi natin sila ma-expose sa ibang mga environment that will endanger their account or yung personal na mga information nila. Okay? So, ayun pong sumunod ay mobile design. Meron po ba yung technology na gagamitin niyo po ba ay available din kahit sa mobile phones nila or smartphones nila? The same functionality pa rin po ba ang makikita niyo sa inyong, parehas lang po ba ang makikita niyo sa mobile tsaka desktop version? Tapos, pwede rin po ba siya ma-access at magamit offline? So, ito po yung mga considerations nyo under mobile design criteria. So, those are the first 4. Ito po yung last 4. Privacy, data protection, and rights, which I know Professor Maligalig will be discussing more later on. And then social presence, teaching presence, and cognitive presence. So privacy, data protection po, ito po yung mga tanong na you have to consider or ask yourself first. Will it not require creation of an external account or additional login? Kasi po, lalabas pa ba sila doon sa existing account na ginagamit nila para magamit yung tool na yon? Di ba may ibang mga site na ganun or may mga site na kailangan mag-access ka pa ng ibang account para magamit mo yung full na features nila, di ba? And then, yung po bang copyright doon sa data nila maintain. Tsaka yung ownership nila doon sa ginawa nila. And then, pwede rin po ba na i-archive nyo or i-save or import or export yung content nyo in different formats? Can you archive it or save it in PDF, di ba? Or in
in a watermark na na document. So, yun po yung nasa privacy data protection. Yesterday po, I helped one of my colleagues to watermark yung kanyang mga presentations. Kasi po, ang tendency, di ba, pag dinownload na yung mga PowerPoint na nasa online, na ikaw ang gumawa nyo, di ba? So, yun siya. And then the next one is social presence. Yung po bang tool na gagamitin mo, will help you connect to other teachers or your peers, both asynchronously and synchronously. So yun yung pong social presence that will facilitate learning communities wherein you can support each other, share resources. And then, kasama rin sa social presence yung can you as a teacher control learner anonymity? And then the third question is the tool widely known or familiar with most of the students? So, kung first time pa rin nila yun na makita, pero at least pagtingin nila dun sa review about that tool, at least magiging easy or convenient for the students to use. So yun yung sa social presence. So these are the questions that you have to ask. So I have two last, the teaching presence. So ano ba yung sa teaching presence? Ibig sabihin lang nito, pwede po ba siyang i-customize yung tool na yun sa inyong classroom context, tsaka sa inyong mga learning objectives? Tapos, easy to use ba yung mga features that will promote teacher presence? Ibig sabihin lang nito, can the tool help the teacher manage the classroom? Okay? And then, can the teacher monitor performance through user-friendly dashboard? So, pag nag-submit na ba yung mga students, madali ba nilang makita, or yung mga learning analytics, may learning analytics ba yan na mag-analyze ng mga performance ng mga students? So, ito po yung huling criteria, which is the cognitive presence. Ito po yung tatanungin niyo sa sarili niyo. Yung po bang mga complex task, natulungan, nakatulong yung technology para maging madali na matutunan or maintindihan ng mga students. Tapos, yung bang tool na yun will help promote higher order thinking skills. So, ito po yung dinidevelop natin sa ating mga students. So, when you're going to use technology, make sure that it will help you, achieve for you that will help you achieve for the students, develop higher order thinking skills. And can the learners also receive regular formative feedback on learning? So, every time po ba na tong tool na to nagkakaroon agad na immediate feedback yung mga students whether they're doing the right, whether they're on the right track or not, or doing the right thing or not. Okay? So, yun yan. So, yun po sa cognitive presence. Okay. So, I'll be sharing with you with this presentation and the rubric for e-learning tool evaluation. So, I just presented this to you because I want to give my lecture for only an hour kasi meron ako activity, tutulungan ko kayo. Or if you want, kung alam nyo na yung Tingling, siguro you can also help me pag sa ibang mga kasamahan natin na gustong matutunan nyo. So I want to give more time for our interactive activity. So if I'm talking a bit fast, you just, Sir Flory, just tell me so I can, slow down. Okay? So yan, so I presented to you the 8 criteria which I will share with you the rubric, the whole rubric for it. So pwede nyo siyang gamitin. Okay, so actually, ito pong rubric na to is under Creative Commons. Ibig sabihin nito, I can use it, I can share it as long as I cite the source without asking the author permission for it, basta as long as I cite it. So, it's under Creative Commons. Yun din pala yung gusto ko i-share sa inyo dito, especially pag gagamit kayo. I think the discussion ni Prof. Maligalig later on, pero yung mga, pag gagamit kayo ng mga visuals or ng mga resources, make sure na, lalo na pag Google, meron sila doon na click nyo yung images, tapos click nyo yung tools, tapos tingnan nyo yung usage rights. So I usually click the Creative Commons kasi yun yung that allows me to to use the resources without seeking first the permission of the author, as long as I cite that I got that resource or I got that visual or image from that particular site, particular website.
So, ito yung rubric for e-learning tool. It came from the Creative Commons. So, we really have to respect the intellectual property and then the data protection. Kasi siguro kahit tayo, ayaw din naman nating gagamitin yung mga resources natin nang hindi nagpapaalam or ano yun, parang i-own na nila yung mga resources na yun when in fact it's the product of your intellect, it's your brainchild. So, ang kasama ng loob. So, yun. So, ganun din ang gawin natin when we are using the resources available online. Okay, now let us go to the menu of resources. So, I'll just, yan. So sabi ko nga kanina, anong gagamitin mo? Low-tech or high-tech? So, yung low-tech, di ba? Radio, TV, I think the Department of Education is promoting also the use of radio-based instruction and video-based instruction. Recently, I heard that DepEd has a call for teacher broadcasters. Hindi ko alam kung meron sa inyo dito na naging teacher broadcaster na nag-produce ng mga videos. Tapos yung iba din, sabi nila kasi radio can reach us, even the far-flung areas of the country. So, yung kasi kahit transistor radio lang yan, kahit, di ba, yung mga nakasabit lang sa natin, ng mga transistor radios, so they can reach the students. And also the mobile phone. So, katulad nga nung ginawa ko, I use the mobile phone, yung hindi ko maka-reach yung students sa akin because of low internet connection. So, we communicated. I provided her with some instructions using the mobile phone. And then the indigenous and local resources. Kasi hindi ba nasa bahay nga sila, katulad ng sinabi ko kanina, kung meron kayong, pwede nyo siyang gamitin during the first, during the prime time one. So, to get the attention of your students, you can ask them to get any object na malapit sa kanila. Halimbawa, magtuturo ka ng counting numbers. So, meron dong mga prutas sila that you can ask them to get the seeds and then you use those seeds, diba, para sa counting for addition, for subtraction, for multiplication, for division. So, at least, sila, diba, familiar sila doon. At masabi nila mas authentic ang learning experience if they're familiar with the resources or the instructional resources that you are using. Okay, so katulad din, sino ba mga taga-Iloilo dito? Baka meron tayong mga taga-Iloilo dito. Di ba familiar, sikat kayo dun ang Iloilo sa piyaya? So instead na pizza, ang gamitin nyo for fraction. Bakit hindi yung piyaya? Ang piyaya ba? I don't know if I'm pronouncing it right. Piyaya. So cut it into 4, you have 1/4. Di ba? Cut it into 2, you have 1/2. Diba yung mga ganun siya? So, familiar sila doon sa local resources I mean, they can easily get the concept if they're using the local resources. So, example din yan, yung sa dance, diba? Nabawa, you're teaching physical education. So, yung dance noong community mismo, perhaps even the parents can help in practicing or getting the concept about the dance, the traditions and the practices na meron yung community. So so we can also use the indigenous resources. So ito naman yung mga high-tech. Okay? So ito yung high technologies. Meron akong mga actually lahat ng mga to nasubukan ko na siya kasi doon pag nagle-lecture din ako sa mga teachers, so from preschool hanggang college, kahit nga hanggang yung mga training din ng ating mga faculty natin sa tertiary institution, yun, na-train ko rin sila. Pero dahil alam ko na ang grupo natin ngayon, mga teachers kayo ng grade school, I believe. So, I'm sharing with you this, for learning management system, I have tried CISO. Of course, I think you're familiar with Edmodo and Google Classroom. Ang ClassDoho, kaya ko siya isinama kasi cute siya, kasi may mga monster siya. And they're all, sabi nga natin, pag gumagamit tayo ng technology, it must be user-friendly, free from ads, di ba? Tapos will not expose our students to danger or
on online setting. So ang class Doha kasi, itong mga to, very generous naman din itong ating mga developers na to because they have the teachers, the parents, and the students in mind. So they created this learning management system that will appear to be engaging or exciting or interesting for our students. So yung class Doha siya, yan. So lahat yan sila, may mga features that the students can post assignments, parents can be notified, the teacher and parent can collaborate or communicate. So lahat yan sila may mga features na ganyan. I don't know kung meron na, I think ang DepEd yata meron din silang ginagamit. I don't know if it's a Moodle-based. So, yun. So, ibig sabihin nun, safe yun, secured na mga learning management system. So, ito yung presentation. So, ito rin yan, nagamit ko na siya lahat, nasubukan ko na siya lahat. Ito yung sinasabi ko pala sa inyo, yung thing link. Later, yun yung ating explore for our activity. So, yan, Google Slides, Canva, PowerPoint, of course, you're very familiar with it. Visme is nice too because they have good visuals that you can use. It's a presentation software. And ThinkLink is one of the exciting. Narinig ko kanina si Sir Flor about Canva. So, yun. So, subok na rin yun. So, if you want, you can also explore this Canva. Okay? So, this is for a presentation. And then, for screen recording. So, halimbawa, gusto nyo i-record yung presentation nyo para iba naman, di ba? So, hindi yung lagi kayo nakasynchronous para you can still have enough time, adequate time to prepare for other school activities. So you can screen record your your presentation. So you can use, and these are all free. And especially if you're in DepEd, I believe you were given the Office 365 platform. So very, very rich siya sa features niya. So, explore niyo lang yun. Maraming, you can record yourself, screen record yourself using PowerPoint. So, if you're using Office 365, just click insert and then sa parang pinakadulo sa kanan, you will see screen recording. And then, if you click it, you just set up kung ano nyo doon. Gusto nyo ba may pointer? Gusto nyo may yung audio nyo, gano'ng kataas, so yun. And then just click the record, and then you can record yourself. Yung PowerPoint presentation. Video also has the same. Screencast is free and Screencastify. So ito yung mga commercial, pero they are all commercial, pero they were developed for education as well. Okay, so yun namang, ito exciting din yan. Jamboard and Siteboard and Padlet. Nagamit ko na siya lahat. So, ibig sabihin nun, pwede kang nagsasimulate ng, ito yung sa Jamboard and Siteboard. Parang yung nagsusulat ka sa whiteboard. Ito namang Padlet, para siyang bulletin board. Ang ganda rin siya, nagamit ko na rin siya. Siya yung, di ba pwedeng yung sa mga bulletin board natin, tapos we ask our students, sa pagtapos na sila yung Manila paper nila, ipopost nila doon sa bulletin board, di ba? O kaya doon sa corkboard. So, same with Padlet. This time, you just have to double-click and the students can send their output. Pwede rin silang mag-link ng video. They can encode. They can send links for websites and then their documents can also be sent there for PDF. So, you just have ang daming mga technologies but what is important is yung how functional it is and how safe it is for all of us. Okay, so you just have to. So ito I have already evaluated it, and I can say that they are safe to use. If you want to deviate from the usual PowerPoint or the usual resources or technologies that you're using, you can explore these resources. Okay? Ito, familiar kayo dito, of course, we're using right now the Google Meet. But these are also the Zoom, the Canvas. That's one is Canvas Studio. Lark, I was able to use. Adobe, Connect is also free. All of these are free. Yan. Messenger Rooms and Big Blue Button and Adobe Connect Lark. So, ano ba yung pinaka-challenging? So, lahat naman so far. Ang Messenger Rooms, I want to try. Pero, kasi ang din sa Messenger Rooms, kahit wala kang Facebook account, you can ask the student to join you. So, depende rin sa
ang consideration din natin dito yung data consumption kasi hindi natin alam how much i-evaluate nyo rin alin ba dito ang malaki ang consumption sa data. Tapos will not be so heavy with yung internet connection. Kaya nga important, di ba, that when you meet your students, pinakamatagal na yung 40, ideal na yun. Kasi you just can imagine the amount of data na makukonsume ng inyong live interaction or web conferencing with your students. So these are those of you can use. And for video production, Loom, all free. Loom, Vimeo, even yung PowerPoint, pwede rin kayong magawa ng, as I said, yung Office 365, very potential siya, very rich na features niya. So you can also record video. Or even your smartphone, you can also video yourself using the smartphone. Di ba? Lalo na kung medyo high-end yung smartphone, pwede nyo siyang gamitin. And then the flip grid, and then the nearpad. Okay? Meron pa bang hindi ko lang nalagay dito yung smartphone, but you can also use it when you want to video yourself. Okay? So yan siya. And then, I think this is so let me just give you some key takeaways. Use of local and indigenous resources also works in remote learning. So, hindi lang mga high technologies ang ating lagi nasa mind to use. Okay, ito lagi ko ito sinasabi. Yung pangalawa na nasa clothes line natin. Never stop learning. Because the digital learning environment is evolving and evolving and evolving. It never it never stops. I think we cannot live anymore without technology. Technology will be with us. So what we have to do is, you have to explore. You have to find out how useful or helpful these technologies are to me. And then yung pangatlo, alignment of learning objectives. So pag gagamit kayo ng technology, you will always have to ask yourself, naka-align ba ito? Kung gagamitin ko ba itong technology na to, will achieve for me my learning objective. So whether when I present my content, when I use this for my teaching learning activities, and whenever I introduce some assessment strategies, which Professor Shari Lukman will share with you tomorrow, I believe, yung sa assessment naman, technologies for assessment. So siya naman yung magdi-discuss ngayon. Pero ang sinasabi ko lang dito, when you use technology, ang nanging nasa mind mo, if I use this technology when I conduct my learning activities and using assessment strategies, the technologies that I use, will it achieve for me my objectives? And then, of course, talay ko rin ina-emphasize, yung nga kanina, sabi ko, yung technology must be invisible, quote unquote, na hindi siya mapapansin ng mga students. They don't focus more on how on the technologies, on the physical features or the potentials of technologies, but they focus more on the content, whether the technology was able to help help retain the concepts for our students. So yun yung takeaways natin. Now, let's go to our activity time. So this time, we will create an interactive activity using SingLink. Sir Flor, I will stop sharing na my... So, ayan. Yes, sorry po, nasa call lang kanina. Yes, it's okay. Kasi ngayon lang naman ako natapos yung presentation ko. So, I will stop sharing now. So, how do I stop sharing? Kasi nawala yung hide, di ba? Yung sa hide yun. So, I will stop sharing na. So, I'll just, so balik ako doon sa... Yes po. So, ko pa yan? So, kasi ang gagawin ko, Sir Flor, I will share SingLink kasi meron akong create na SingLink na So, paano? I-share ko rin yun, yung site na yun. Ano po ba? I-share ko yung SingLink. Yung link po? Ayan. Yung link. Yeah. I will share a link. Comment nyo lang po dito sa chat box natin. Okay. Sige. Okay. Sige. Chat box. So, papasok ulit ako sa... Yun, dito. Sorry. Ayan. Sa chat box. Sige. Okay. I will share with you the link and then... Ito. Tapos, can you open this for me? Yes po. Okay. Let me just check po.
Okay, sige. I hope it can open. Kasi ano, I want to share with them, a different presentation platform na pwede na interactive na pwede rin gamitin kahit anong grade level. Well, ma'am, yung opening, kumbaga, nag-work naman yung link, pero sorry, but currently we have no interesting images po. Wala pong naka-upload ng mga images and resources. It's okay. Okay. Kasi, ang gusto ko sana, kung i-share ko lang tong screen ko, pwede kaya? Ayan, ma'am. Nakikita na po namin ngayon. Nakikita niyo na yung ting link? Ayan, sige. Okay, very good. Kasi, ito yung aking account sa Singlink. So, for example, you want to teach about farm animals, okay? So, what you can do is, nakikita niyo ba itong create? Just click create. Ayan. And then, upload image. Ayan. So, let me see. Kasi meron na akong din-download. So, for example, barn. Yun. So, din-download ko na to kanina. So, galing din siya sa Creative Commons. So, nag-create ako. Medyo mabagal lang siya, pero I'm sure it will come out. Yan. So, yan. So, yun. By the way, if you want to access this site, ang hanapin nyo yung ThingLink Education. Kasi free yon for teachers. So, nakikita nyo na ba yung aking image na farm? Okay. So, dito sa left side, makakita kayo ng add tag. Okay? So, when I click add tag, meron kayo ditong option, add text, media, label, add content from website. So, I want to add text label. Okay? So, makikita nyo ito, di ba? May plus sign dito. Itatapat ko siya dito kay Mang Juan. Okay? So, makikita nyo dito sa left side. Pwede nyo rin change yung icon. Pwede kayong mamili ng icon. So, pwedeng kunyari, ayun. Sige, plus na lang muna. Plus na lang muna. Okay, na kulay yellow. Okay, dito, makikita nyo text. Pwede nyo lagyan dito. Hi, my name is Mang Juan. I am a farmer. And I am a farmer. So, nakikita nyo, di ba, andito siya. So, and then done. So, mawawala siya. Pero, mapapansin nyo, meron na siya ditong plus sign na pag in-hover nyo, yung inyong cursor, lalabas yung itinipe ko doon kanina sa, hi, my name is Mang Juan. I am a farmer. So, okay, let's tag again. So, ang gusto ko ulit ay itong, itatapat ko siya dito sa pig, di ba? So, mapapansin nyo, pwede na, nakalabas na naman itong edit tag. So, pwede siyang, kunyari, ma-identify kung ano siya. So, pig, so done. Same with this one, add tag dito naman sa, i-ano ko siya, i-move ko. Ayan. Add text label, and then, duck. Di ba? Tapos, done. Tapos, add tag ulit. Gusto ko ulit na add label. Dito naman kay Mr. Rabbit. So, yan, Rabbit. And then, done. Pwede nyo pang dagdagan nyo kung gusto nyo pang may description. And then, para lang, natin, kung if you want to explore this, and then, add tag again ayan. Ayan, add a label. Ayun, nakita nyo siya dito, di ba? So, dito naman, add label. O kung gusto nyo, pwede rin kayong ayan. So, this is a goat. So, pwede rin kayong magkaroon ng description. Okay, so done. And then this one, add tag again. Ito naman yung, ayan, ito siya, horses. So, add text label again, type, horses. So, it's up to you kung ano yung gusto nyong text na ano. So, now, okay na siya, then click done. Hindi pa pala. Meron pala kung gusto pang i-add na tag. So, gusto kong maglagay ng YouTube. Okay? So, kukunin ko siya sa website. So, ito yung i-click ko. Hindi kasi ako mag-add ng label. So, ito yung, maglagay ng galing sa website. Ang gusto ko ay itong Old MacDonald had a farm. Kunyari lang siya. Pero, if you will, make sure na huwag kayong kumuha sa YouTube. Kumuha kayo sa EduTube.
Ewan ko nakikita niyo yung screen ko. Nakikita ba yung EduTube? Nakikita ba? YouTube din siya, pero EduTube siya. Kasi wala silang ads. Di ba yung ibang mga YouTube natin, may ads siya. So, eto, nakuha ko na siya. So, copy ko lang siya. Ayan. And then, Control C. And then, go back ako sa Ting Link. Dito ko siya i-embed. Okay? So, yan siya. So, eto na siya. Lumabas na siya. And then, you click copy link. Okay? So, ano na siya? And then, done. So, now, let us see kung okay na yung ating, ayan na siya. So, mapapansin nyo, pag nag-present kayo sa mga students nyo, pag in-hover nyo yung cursor, lalabas yung itinype nyo kanina. Hi, my name is Mang Juan. I am a farmer. Tapos, pag kinlik nyo siya, lalabas siya horses, ito goat, okay. And then, ito rabbit, ito duck, ito pig, di ba? Kung gusto niyo namang, tapos kung gusto niyo, pwede rin naman, okay children, let's sing a song about farm. So dahil naglagay ka sa YouTube, galing sa EduTube, pag kinlik mo siyang ganyan, eto na siya. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on the farm he had a pig, E-I-E-I-O. With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Okay, so pag gusto niyo ng, so this is for 3 minutes, pero pili lang kayo ng medyo maikli or yung talagang about, of course, it must be appropriate to your lesson. Doon pumapasok yung cognitive alignment, di ba? So, doon, kung yun yung mga technologies or mga resources, online resources na ginamit ay useful, aligned to the achievement of your objectives. Okay, so, sir, gusto niyo bang subukan? Yung nga lang, you have to, madali lang siyang gawin, di ba? Yung natin, yung sa Singlink. Sir Flor, na ano ba siya? Clear ba siya na, narinig? If, yung yung aking presentation? Yes, Ayun. ma'am, yung including yung Old MacDonald po. Di ba? Exciting siya para sa mga students natin, especially kung nasa mga lower grades. But of course, you can go to a higher level, di ba? Kasi pwede kanyang gamitin. What I just would like to share lang is that you can explore as many resources or online technologies that you can, as long as we follow the criteria and the 4 guidelines. It must be appropriate to your learners, must be aligned with your objectives. It's presented in small, in digestible bits of information, bite-sized information, and you have explored or you checked whether this will expose your students or not. So yun siya. So kasi ang ano ko is like I want, if you have some questions, kasi I know Prof. Maligalig is already with us. So baka may mga questions kayo or baka gusto niyo i-explore ang Ting Link habang and then if you have some problem in accessing it, you can always ask me. Ang gusto ko rin sana nga i-share yung sa Google Drive, paano naman kayo gumawa ng interactive na na I don't know if, teka wait. Okay. Kasi yung aking kagabi. So, yung sa Google Drive naman, ang pwede nyo naman siyang, if you access like for example, dito sa aking, di ba kung meron kayong, yun sa inyong mga Gmails, if you check Google Drive, makikita nyo doon, meron doong Google Slides. You can also use Google Slides for the presentation of your interactive activity. Ma'am, question po. Yes. Yes, oo. May mga questions po tayo. Yeah, may mga questions. Sige. Sige, I'm so excited to look at it. Yan, okay. Maganda po. Especially, offline? offline.
if you publish it, no, but you have to, kailangan kasi, di ba dito sa ating link, kailangan i-publish mo siya. So let us publish it. You can only share the, okay, share, yeah, embed one image. So, no, you just have to, you can click you can just share with them the link. Or ikaw lang ang pwede magamit as teacher kasi hindi mo sila pwedeng ipagamit sa mga students mo. So you have to be online. Oo. So, yan. Maganda nga po siya. So, yun nga. Let me check kung how can we do, we can, kasi ano ngayon, online lang siya kasi kasi pag pinapagawa ko nito yung mga students ko, they share with me the URL. So, tsaka ko pa lang sila na-check. Okay? Ayan. So, yan, of course, we are all thinking, we're all hoping na offline siya. So, let me check. Kasi offline lang pa lang so far yung akin. I think online, yeah. You are right, Floor. It's 100% online. But perhaps, kasi kahit yung mga Google Drive na pero palagay ko, let me, tingnan natin how we can, explore it. So, after po makagawa ng ganyan, like, need po ba yung i-publish? Oo. Need mo siya i-publish para, ayan. Pero, ayan. So, kasi siya, premium siya eh. So, you need to publish it and settings. So, perhaps in the settings, ayan, may organization. Perhaps i-public. Ayan. So, pwede mo siya i-public. Ayan. Kung gusto mo siya na, kaya pala hindi siya kasi kung gusto mo siya i-share, pwede siya. Okay. Save. Sa organization ka lang kasi naka-UP ako so yun lang yung niya. So you need to publish it para siya, parang ma-play mo siya sa mga students mo. Pero nakakatuwa siya, di ba? So yun siya. So, sana nga may offline siya. What other apps can use offline pag na-cut off ang internet? Ito lagi kong sinasabi, you must always have a backup plan, a plan B pag nawala ng internet, di ba? So, what you can do perhaps is you can think of, kasi ang ginagamit ko, kasi ang PowerPoint kasi, especially yung Office 365, just have to explore it. Pwede na kayong mag-embed din ng mga sounds dun eh. Pwede na rin kayong maglagay ng, di ba yung mga hyperlink, ang Office 365, pwede na kayong pwede nyo rin palang gamitin yun. And then you can share with the students yung part na yon. Kasi pwedeng sa PowerPoint nyo, isang lang siya, yung isang slide lang siya. Tapos yung isang slide na yon, lagyan nyo ng hyperlink. Di ba? Sa hyperlink, yung natin, you can dun sa PowerPoint presentation natin, teka, ito pala. Doon sa PowerPoint presentation natin, pag kinlik nyo yung hyperlink, you can link any website or any document doon. So, pwede rin siya as an alternative, for your listing link. Yeah, why not? Oo, pwede siya sa PowerPoint presentation. Mag-embed lang kayo doon, mag-hyperlink kayo na mag-hyperlink doon. It will appear like this lang. It will also appear like this. Kasi yun, tapos pwede nyo i-share ngayon sa mga students yung isang slide na yun and then the students can explore. Or you can even also use it sa inyong presentation kung hindi kayo naka-online. Kasi pwede nyo naman siyang kung available siya yung link sa mga students, they can watch it. Diba? Yung inyong PowerPoint na yun. Then, let me go back. Ito yung what other apps. Yan yung sinasabi yung what other apps, Reggie. You can use the PowerPoint. You can explore PowerPoint and do something like this in ThingLink. And then need accounts po. May bayad po ba or free to use? Basta pag nag-sign up kayo, ang puntahin nyo yung ThingLink Education. So yung pagtapos doon kayo, yung ThingLink for teachers and students. And you can access the features. Not the entire features kasi meron na naman, of course, silang mga premium. Pero kung gusto nyo ganito siya ka-interactive, it's a free account, as a teacher account. So, pwede nyo siyang gamitin. Diba? So, pwede rin kayo ditong, halimbawa, dito, ilagay nyo na rin dito about
a description about the horse, yung mga ganun. So, puro mga keyword lang ang nilagay ko, pero you can do more. Yun. So, maraming pumapasok na principles dito pag gumagamit kayo ng technology, online technologies, di ba? So, first, when you download an image, you must use it must be free to use, wala siyang license, walang copyright, or tapos if possible, use the Creative Commons, kung ano yun. Or if you want, you can create your own visuals. Sarili nyo ng picture ang gamitin nyo. Kuha kayo ng picture nyo ng farm. Yun ang gamitin nyo para wala kayong problema anong tawag doon, sa copyright or sa privacy issues. And then, it must be, if for lower grade siya, ito kasi I created for lower grade, so pwede nyo rin siyang, yung mga images nyo or features nyo, mas makaka-release. Pero siyempre, pag sa grade 6, iba rin doon. So, if you're teaching science, so pwede rin you can upload an image na makaka-relate sila. And then, this one, you can label all the elements in the image by just using this, nakaka-engage siya, interesting siya para sa mga students natin. Okay, so I think I'm okay na with, so I hope na-inspire ko kayo to explore as the online technologies so I think, di ba, Sir Flor, because, kung wala na pong questions, hindi naman po siguro, ayan, anong po bang oras na? O tama, 10:20, so I still, 10 minutes naman ako. Oo, tama lang, so para hindi naman tayo, yun. So I hope para makapag-break sila before the next, yun, sa break natin, di ba, downtime ngayon, hindi ko alam kasi kung how much attention can you still spare me? Kasi it's like 1 hour and 20 minutes na, di ba? Nagsimula pa nga kayo ng 8:30, kanina pa kayo sa 8:30 po or earlier than 8:30. So, I think that's enough time to, to off-screen for a while and take a break, di ba? Kung pwede ulit kayong So, siguro, energizer or Okay. Thank you, Professor Lenny, for sharing your expertise on educational technologies for instruction. So, ito po ay malaking tulong po sa ating mga kaguruan dahil yung perspective and the practices and yung mga considerations, even the rubrics, are there to consider when it comes to choosing technologies for online learning and instruction. Yes. So, maraming salamat po at nakita namin at kung paano po yung mga, even yung demonstration, binigyan niyo po kami ng demonstration ng mga technologies na ito. And pretty sure, marami pa rin po yung mga yan. And we can keep on exploring dun sa mga list na binigay as long as we consider yung mga menu list, yung mga menu and rubrics na ibibigay sa atin ni Professor Lenny. Yes, I will share. So, we wish you good luck po sa mga endeavors po ninyo and we hope to see you in the next batches of this digital teachers training. Okay, sige. Thank you so much for inviting me. It's a pleasure and a privilege to be with you in this endeavor. Padayon. Okay. Maraming salamat po. Okay, thank you so much. Okay po. Okay. Ayan, sa mga ating mga participants, we can go back at 10:25. So we do have a 5-minute break before we resume to our next session.
Ayan. So, tanong lang po natin kung nandito na po si Sir JP. Copy, sir. Copy. Ayan, nandito na po si Sir. At sige po, mag-start na po tayo. Let me just open my camera. Okay. Magandang hapon, magandang umaga ulit sa inyong lahat. At I hope nakapag-break na po kayo, light snack, bio break, or onting stretching sa bawat isa kasi talagang dapat to i-practice natin yung mga breaks na ito as much as we can para naman po alam natin na medyo yung ating attention ay ma-regain din natin and interest. So, this second session this morning would be all about the cyber safe online teaching practices. So, nandito po kasama natin si Professor John Paul Maligalig or si Sir JP from the UP College of Education. He is currently Associate Professor at the same university. And he is also concurrently the ICT Coordinator and the Data Privacy Focal Person of the college. Sir JP? Okay, thank you, sir. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi ko po nakikita sarili ko. I'm just assuming na meron pong camera. Okay. Sige po ha. I'll just share my slides. PowerPoint. Oh, wala si PowerPoint. Sige, entire screen na lang. Ay, lumabas ni PowerPoint eh. How's this? Ayan, sir. So, it's playing. PowerPoint. Okay. Sige. Pero, teka. Nasira ang aking plano kasi biglang may problema sa sa Meet. So, bago po ang lahat, pwede po bang panoorin nyo muna ito? It's for 6.5 minutes. So, tuloy nyo po ang inyong pagkakape habang nanonood. Pero pag natapos na po kayo, pwede pong pa-react na lang ng emoji sa sa chat box natin para makita ko na tapos na kayo. Pag mga nakasampu na pong reaction, pwede na po tayo magsimula. Maliwanag po. Game. Okay. Si Ma'am Sheena may reaction na agad. Hindi po ninyo napapanood. Sige. React na pagkatapos. Okay? Sige po. Time out muna ako ha. 6.5 minutes. Panoorin po muna natin. So, timer starts now. 10:30. Balik po tayo 10:36.
makausap ang kailangan nating makausap. Ano? So, kung importante po dati yung ating physical security, yung ating well-being, kailangan isipin din natin yung ating digital or cyberspace selves ngayon. Kasi ito na nga po, mas ginagamit na po natin ang ating digital selves. So, kailangan din po natin pag-ingatan yon. At syempre, pag-ingatan din po natin yung mga kasamahan natin at yung mga estudyante natin. Bilang mga guro, tayo po ay tumatayong mga pangalawang magulang. Kaya siguro po naiintindihan niyo yung pangangailangan na kailangan din natin sila alagaan kahit online. So, ang aking pong presentation ngayong umaga ay tungkol sa cybersecurity at data privacy. Kailangan po nating idagdag ito sa ating mga kaalaman para yung lahat po ng gagawin natin isinasaalang-alang ang cybersecurity at data privacy ng ating mga estudyante. So, ang pinakamaganda pong sigurong halimbawa nito yung sa totoong buhay, no? Yung sa bahay natin, So, nasa bahay tayo, papasok tayo sa trabaho natin o mamamalengke, maglalakwatsa. Tapos, pag hindi natin sinecure ang ating mga kabahayan, pwede po tayong loobin, kunin ang ating mga ari-arian at kung ano-ano pa. Tapos, mawawalan tayo. Maiwanan na lang tayo na ano na nangyari? Ano na di ba? So, ano ang pwede natin gawin? Ang ginagawa po natin ay sinisigurado natin na meron po tayong kandado sa bahay, nakalak ang bahay. Minsan, medyo malayo na ang nalakad mo, naghihintay ka na ng jeep, tapos biglang maalala mo, teka, naipadlock ko ba yung bahay? Nailak ko ba ang pinto? Di ba? Ang kailangan lang nating isipin, pareho din po ito doon sa ating online security. At iniisip natin ay kailangan secure yung ating mga computer, yung ating mga devices, ating mga platforms para mapangalagaan yung ating mga sarili. Kung sa sarili po nating bahay, iniisip natin yung mga ari-arian, Sa online po, ang pinag-iisipan natin yung ating sariling data, information about ourselves. Bakit po? Kasi pwede po yan, pag nakuha, may mga magpapanggap na tayo. Mas delikado po yon. Okay na po na mas okay na po na i-email tayo ng spam from time to time. Mas katanggap pa yon. Yung kukulitin tayo ng mga message ng kung saan galing. Di ba po, pag sumali tayo sa isang web service, tapos kinuha yung email natin, magugulat na lang kayo, may mga biglang pumapasok galing sa kanila. Okay pa po yun. Paano po pag nakuha nila ang access sa ating mga bank accounts? Nakuha nila ang access sa ating ibang mga accounts na may kinalaman sa ating, sabihin na natin, insurance, o kaya healthcare. Medyo masakit po yun kapag hindi na ma-discover natin, hindi na natin magagamit yung tama namang atin dahil may kumuha ng iba. Okay? Now, yun po yung sa atin. Isipin nyo po mangyari yun sa isang bata. Wala pang bank account ang bata. Wala pa siyang mga healthcare na mga accounts. Pero kung isipin natin, yung bata nakatira sa bahay nila. Sa bahay nila, nagtatrabaho din ang mga magulang nila. Sila may mga accounts. Pero isipin din natin, sila ay may mga kasamahan, may mga kamag-anak. Kailangan lang po ng isang access point para ma-access ninyo lahat ng yon. Ang isa pong tinatawag natin na hacker, isang medyo may binabalak na masama para sa atin online, kailangan lang po niya ng isang access point. Kung may naririnig po kayo ng mga kaso ngayon sa mga bangko na gano'n, kung hindi po yan inside job, na yung taga-bangko talaga ang nakaisip na may gawing kalokohan, minsan po isang staff lang ng bangko yan, isang empleyado na nanahimik, nalagyan ng malware, ng ilang mga applications na gawa ng mga may masamang balak, kumuha ng data niya, naka-access doon sa sistema ng bangko. Tapos doon na po nagsisimula yun. Kaya dapat po tayong mag-ingat. Tayo, kada isa. Kasi kahit sabihin natin, mayroon naman kaming online security sa mga paaralan, sa mga opisina namin. Paano po paglabas?
Doon po tayo pwedeng atakihin kasi doon tayo vulnerable. Now, hindi po ibig sabihin nito na, sige, ayoko na lumabas, meron tayong pandemya ngayon, ayoko na rin mag-online kasi may ganun pala, no? Hindi po pwede yun, di ba? Life is all about taking risks, ano? Yung amin pong dating data privacy officer, si Attorney Elson Manahan, meron po siyang binanggit na talagang tumatak sa isip naming mga data privacy focal person sa UP Diliman, ano? Ang sabi niya, kung gusto natin na 100% without risk ang ating operasyon, magsara na lang tayo ng opisina. Ano po ibig sabihin nun? Kasi lagi ngang may risk. Kahit yung sa pang-araw-araw po nating buhay, kahit bago po nagkaroon ng COVID, paglabas po natin ng bahay, hindi natin masasabi kung walang mangyayaring masama sa atin, hindi po ba? Pero ginagawa pa rin natin. Bakit? Kasi kasama siya sa buhay. Ganon din po dito. Ang kailangan po nating isipin ay i-minimize ang risk. Paliitin natin yung posibleng mangyaring sakuna para handa tayo kung mangyari man ito. Okay? So, nabanggit ko na kanina, kailangan lang access sa isang tao at yung kanyang network ng pamilya, kaibigan at katrabaho, pwede nang maging vulnerable. Okay? Clarify po natin. Yung magkaroon ng access sa data na hindi dapat, ang tawag po natin doon ay breach. Pag sinabi po nating na-expose o exposure, ibig sabihin po, wala pang napatunayan na access o breach, pero pwede nang makuha ng kahit sino yung data natin. So, pagkakaiba, breach na patunayan na na-access. Pag exposed, hindi pa napapatunayang na-access, pero malaki na yung risk. Okay? So, what's at stake? Data nating lahat. Kaya iisipin ninyo, magkaroon lang ang hackers ng access sa isa sa atin, kung talagang desidido sila, lahat ng mga kasamahan natin sa buhay, lahat ng kakilala natin, may access na sila. So, mag-iingat po tayo. We protect ourselves, and in the long run, we protect other people. So, some more definitions. Pag meron pong mga facts about ourselves, ang tawag po natin doon data. Nagiging information siya pag may meaning na po, Yung pangalan na John Paul Maligalig, tunog foreigner po, Maligalig. Pero Pilipino po ako, Yung pangalan na yon, wala lang siya. Walang information siya. Pero oras po na naidikit nyo yung pangalan na yon sa akin, sa mukha ko, say ID picture, nagiging information na po siya. May meaning na yung pangalan. Siya yun. Okay? So, ang goal po natin ay 1, cybersecurity para protected yung systems natin. 2, practices in data privacy para yung datos na hindi dapat makuha ng iba o makita ng iba ay nandun pa rin sa ating mga sistema. Medyo isipin po natin, kailan tayo magkakaroon ng data na ng ibang tao na kailangan natin protektahan? Record book. Yung ating mga 201 files. Okay? Marami po tayong hinahawakan na datos bilang teacher. Hindi lang po natin nararamdaman. Yung sinasabi nga po ni Ma'am Lenny kanina na invisible. Tama po yun. Pag gumagamit tayo ng technology, mas maganda na invisible siya. Iniisip na lang natin yung kailangan gawin. Pero meron ding caveat yun. Kasi pag iniisip natin na invisible siya, usually, we take it for granted. Okay? Tama, dapat invisible ang technology pagdating sa edukasyon. Pero kailangan din nating isaalang-alang na, okay, kahit hindi kasing importante yung technology dun sa end goal ko, yung pagkatuto or learning, importante din na isaalang-alang natin yung safety ng isa't isa. Okay po? Ngayon, ito pong diagram na nakikita ninyo, ito po yung tinatawag na information security pyramid. Ang gumawa po ng diagram na yan ay ang Central Intelligence Agency ng Estados Unidos. Kaya masasabi po natin, pagdating sa information security, medyo hardcore nga po ang diagram na ito. Ang sinasabi lang niya na ang core ideals, yung pinakapipahalagahan
ng information security ay itong tatlo. Confidentiality, ibig sabihin, yung datos po natin, tayo lang po ang may access at kung sino yung humahawak. Sila lang po. Yung mga taong hindi dapat makahawak nito, hindi sila makaka-access. Okay? Pangalawa, integrity. Ang datos po natin ay dapat accurate. Kung ako po ay 21 years old ngayon, hindi po nagbibiro lang. Kung ako po ay 41 ngayon, dapat next year 42 na yung nandun sa lahat ng database ko. Simple lang pong isipin, di ba? Pero, paano kung nagkaroon ng problema yung sistema? Naging 41 na lang ako buong buhay ko. Magkakaproblema po ako pag ako ay retirable na at 65. Ang iisipin ng GSIS ay, 41 ka pa lang. Kahit ang itsura ko medyo kulukulubot na, no? So, kaya importante ang data integrity. Kailangan accurate siya. Pangatlo, availability. Ito po ay magbibigay kong halimbawa ay yung pag may problema tayo sa bangko. Anong problema yon? Pag nag-service maintenance sila. Sabihin po sa inyo ng BPI, ng Land Bank, especially Land Bank, magkakaroon po kami ng scheduled maintenance activity ng ganitong oras. Okay? Naisip nyo ba bakit pa nila kailangan sabihin? Dahil dito sa prinsipyo na to, availability. Kasi ang sinasabi ng availability, dapat accessible sa inyo yung data ninyo whenever you need it. Kailangan nandun siya. Kasama sa data na yon, yung inyong financial records sa inyong mga bank accounts. Kaya nagsasabi po sila na, okay, sige, mawawalan kayo ng access. Kasi liable po sila pag nawalan kayo ng access ng walang rason. Okay? So, yan yung 3 ideals of information security. Ngayon, tingnan po natin ang data protection principles. Okay? So, the first one is fair, lawful, and transparent. Processing of data should be lawful, fair, and done in a transparent manner. Define po tayo. Ano po ang ibig sabihin ng processing? Processing involves yung pagkuha, pag-analisa, pagtago, at pag-dispose ng ating mga datos. Okay? Mula sa pagkuha ng data sa atin, dapat maliwanag na para saan gamit ito. At ang gamit nito ay dapat sa mga legal na aktibidades lamang. Hindi pwedeng illegal. Gamitin yung pangalan ko para sa money laundering. Hindi po pwede yun. Okay? Sinasabi din po natin na transparent ang data processing. Ibig sabihin, sinasabi na nila, ito yung mga gagawin namin. Okay? Saan po nakikita? Ito. Unfortunately, yun po yung lagi natin kiniklik na, yes, I agree. Yun dun po sa licensing agreement natin pag ginagamit natin yung software or platform. Binabasa po ba natin yan? Dapat siyang basahin. Kasi ayon nga dun sa napanood ninyo kanina, hindi natin alam, gumawa lang tayo ng Facebook account. Sinign off natin na pwede nilang ibenta ang ating data sa ibang tao. Sino yung mga tao na yan? Advertisers. Kaya pag nag-search kayo ng isang bagay sa Google, magtataka kayo, bakit may advertisement ng ganito sa aking Facebook? Yun po yun. Pumayag tayo na ibenta yung data natin. Okay lang po siguro yun, in the long run, it's a good risk. Pero as yung Cambridge Analytica scandal a few years back shows us, ang nangyari po doon, Cambridge Analytica, isa po siyang bumibili ng Facebook data. Nahack po sila. Nag-leak yung datos ng ilang milyong Facebook users. Na-check po kaya natin kung tayo ay kasama doon sa leak ng Cambridge Analytica? Baka kasi ang nangyari, yung ating sariling mga Facebook account, may ibang tao na may access. Kasi ang nangyari po doon sa leak na yon, lahat ng username at lahat ng password na combination na magkatabi na i-leak po sa isang website ng mga hacker. Ibig sabihin po nun, kung kailangan lang ng isang dummy Facebook account ng isang hacker, magpo-post lang ng kung ano-ano, pwedeng kumuha siya doon at random, nagkataon yun sa atin, tapos nag-post siya doon, na hindi naman tayo nag-post. Posible po tayo mawalan ng kaibigan, ng trabaho, di ba? Mabaiba ang mga pagtingin sa atin dahil sa mga ganon. Kaya importante po yung pagbabasa ng licensing agreement. Tuloy po tayo. Purpose limitation. Personal data should be processed for a specified, explicit, and legitimate purpose.
stated at the point of collection and further processing also compatible with this purpose. Pasensya na po, ang suot ko ay parang abogado, no? Tapos ito yung lengguwahe. Pero ang ibig sabihin lang po nito ay dapat, nung una pa lang, kinuha ang consent ninyo na ito ang gamit ng data, okay? Hanggang dito lang namin gagamitin. Pag lumampas sila sa do sa agreement ninyo, do sa sinabi nila, ginamit nila sa ibang bagay yung inyong data, pwede nyo po silang kasuhan sa ilalim ng Data Privacy Act of 2012. Ngayon ko pa lang po binabanggit kasi ayoko po mag-discuss ng batas. Pero kung may mga tanong po kayo later, pwede ko po sagutin yung mga iba. Paalala lang po, hindi po ako abogado. Susunod, okay? Minimization. The processing of personal data should be adequate, relevant, and limited to the necessity of the purpose. Ibig sabihin po, wag pong sobra-sobra ang kuha ng data. Kapag sa klase po natin sa record book, ano nakasulat sa record book? So, yung kanyang pinaka-number, na registration number niya bilang estudyante. Surname, given name, middle initial. Ano pa? Grade level, section. Kailangan ba ng school address sa record book? Hindi naman. Ano? Kailangan ba ng home address sa record book? Hindi. Sa permanent record niya kailangan yun. Pero doon sa record book ninyo, kung saan nakalagay yung grades, hindi naman kailangan. Birthday, baka kailangan kasi pagko-compute ng age ng bata, importante yan sa basic ed. Okay? Pero yung paborito niyang pagkain, favorite color, sinong crush niya sa klase niyo, hindi na kailangan yun. Okay? Yun yung sinasabi natin na kailangan adequate yung amount of information na kinukuha. Sa school yun. Let's translate that into the real world. Kailangan ba ng isang website ang inyong bank account number kung wala naman kayong bibilhin sa kanila? Hindi. Kailangan ba ng isang website ay inyong home address kung wala naman kayo ipapadeliver? Hindi. Okay? Kailangan tingnan natin kung ano yung mga fini-fill up natin. Okay. Paalala lang po. Check nyo po yung Facebook ninyo. Baka linagay ninyo kung taga saan kayo, saan kayo gumraduate, saan, hindi na kailangan yun. Okay? Next is accuracy. Nabanggit ko kanina, personal data that is processed should be accurate, complete, and it's ensured that it's up to date. Storage limitation, personal data should only be retained for a period of time. Importante po to. Sa physical records po sa Pilipinas, ang alam ko po ay up to 1 or 2 years. Depende kung ano po yung kailangan na data. At yun po yung nasa active file na tinatawag. Yung pwedeng makuha galing doon sa mga records ng isang opisina. Kapag lumampas na po tayo doon sa limitation ng data storage, i-archive po siya, tapos yung original na data susunugin. Ang magdi-dispose po nun ay yung sa namamahala ng national records natin. Susunugin po nila yon. Ibibigay lang natin sa kanila, sila na bahala mag-dispose. Yung data po ninyo, naka-archive yon, nakatabi sa isang database o ano, na hindi accessible ng kahit sino. Hindi na siya part ng active record. So yun po yung importante. Bakit natin ginagawa yon? Kasi kasama po doon sa complexity ng pag-keep ng data ay yung dami. Kung marami po tayong iniisip, mas malilito po tayo, mas bababa ang accuracy. So ang pwede po natin gawin is bawasan natin yung hindi na natin kailangan, itabi lang natin in our records, meron tayong record nito dati, kunan natin yung picture, ganun. Tapos pwedeng i-dispose na yung original. Okay? Para ma-manage po natin yung ano nasa atin ngayon. Integrity and confidentiality, nabanggit natin doon sa pyramid, so hindi na natin i-take into account yan. And accountability. Okay. Those that process personal data must be accountable for demonstrating compliance with these principles, their obligations, and facilitate and fulfill the exercise of these rights. Right po natin as data subjects, people with whom data is attached. Lahat naman tayo may data na nakakabit sa atin eh. Karapatan natin na ma-access yung data natin. Dapat available siya sa atin. Dapat pwede natin siyang baguhin. Okay? Pwede natin i-request at pwede natin i-deny yung gamit ng data. Okay? Pag hindi po nasunod, lahat ng mga right na yan sa according to sa Data Privacy Act, accountable na po yung may hawak ng data natin. Pwede po natin sabihin sa sabihin na natin, financial institution.
ayoko na maging kliyente ninyo. Pakitanggal na yung data ko. Yun naman po dapat yung ginagawa pag hindi na kayo kliyente, di po ba? Pero pag nagulat kayo, pinapadalhan pa rin kayo ng, gusto niyo ng panibagong credit card, ganun. Sabi ko, wala na akong business sa inyo. Bakit nandyan pa rin ako sa database nyo? Pakitanggal na. Pag hindi pa rin nila tananggal yon, pwede nyo po silang ihabla. Huwag po tayong lawsuit happy. Pero pwede po yon, karapatan nyo yun. Okay. So, nabanggit ko na lahat ng kung bakit natin kailangan mag-practice ng cybersecurity, ikandado natin yung pinto, at protektahan natin yung nasa loob, which is sa atin, yung datos natin. Ito yung mga pwede natin gawin. Naiintindihan ko po na hindi po tayo lahat taga-ICT. Ako man po ay matagal nang hindi nagpo-program, matagal na po akong hindi nag-aayos ng hardware. Pero ang importante po dito ay ano yung pwede natin gawin ngayon na wala tayong extrang bibilhin, wala tayong equipment na kailangan gamitin para mapanatili ang ating safety online. Okay. So, simulan po natin sa lock your device. Sa Windows po, meron kayong Windows L. Pag pinindit nyo, maglalak yon. Pupunta siya doon sa screen. Pero wag naman po yung escape lang ang pipindutin, nandun na kayo ulit sa loob. Maglagay naman kayo ng maayos na PIN o kaya passphrase. Pag-usapan po natin ang passphrase maya-maya. Avoid insecure platforms and apps. Meron po tayong tinatawag na encryption. Mamaya di-discuss ko din. Pero ang importante dito ay kung pupunta kayo sa isang website na makikita nyo HTTP lang, : Hindi po siya kasing secure doon sa mga bagong standards. Kasi ang secure po ngayon yung may S sa dulo. HTTPS : Yun po yung pupuntahan natin ng mga website kung kaya natin. In fact, si Google Chrome at saka ibang versions ng Firefox, nagkakaroon na po ng notification kapag hindi po secure yung website. Sasabihin niya agad, gusto niyo bang pumunta dito? Are you sure? Sigurado ka, di ba? So, tingnan natin kung ano yung mga secure. Now, ang pinaka-maiisip natin na secure na websites natin, yung mga bayad ng mga opisina natin. Okay? Google is one. Yung kanilang G Suite, pag nagbayad ang DepEd, nagbayad ang UP for example, ang nagbayad ang DICT, secure po yan. Hindi po sila magbibigay ng ads, hindi nila i-record yung data na pwede nilang ibenta sa iba. They will still record data on your anong contents ng Google Drive niyo for example. May access sila doon. Pero hindi nila hindi nila ipagkakalat 'yon. Kung kailangan ng, say, law enforcement, police, o parang may ginagawa yata ito na illegal, sisilipin namin yung Google Drive, kailangan nila ng subpoena para magawa yon. Okay? Siguraduhin po natin na yung ginagamit nating platforms ay yung mga bayad ng mga opisina natin para secure. Kaya nga po siya bayad, yun yung official ng opisina natin. Next is yung official email addresses. Huwag po kayo mag-email sa ibang tao, lalo na kung hindi official yung email nila. Pwede naman sa personal, siguraduhin nyo lang na huwag kayo mag-send ng data na importante, na work-related, doon sa mga personal na email. Okay? Mas maganda din po na official email ang gamitin niyo pag inter-office na exchanges at saka kunyari, government-to-government agency, para makita nila na, okay, official tong account na to. Wala akong masyadong problemahin. Kasi magsususpecha tayo, bakit itong director ng ahensyang ito, ini-email ako gamit gmail.com. Para mag-iisip ka, meron naman siyang official. So, baka ibang tao yun, nagpapanggap na siya. Ito po, alam na natin yun sa Facebook, be wary of free services. They are not actually free. Okay? Sabi nga ng ekonomista, there's no such thing as a free lunch. So, siguraduhin lang natin na kung ano man yung platforms natin na gagamitin, ay kung free man siya, tunay na free, ay hindi ibebenta yung information natin, hindi tayo bibigyan ng mga programs na kukuha ng information natin. Okay, may mga ganun po. Download para magamit mo yung website namin. Wag po ganun. Okay? Alam na natin kung ano posible mangyari. Next po is physical security measures.
kapag ito po, work from home tayo, wala masyadong problema, ano. Pero isipin din natin, sino bang pumapasok sa bahay natin na hindi natin kasama sa trabaho, na hindi natin mapapagkatiwalaan? Mga ano lang, mga outsiders, ano. Kasi, ayon po sa Data Privacy Act, yung makita lang nila yung papeles na nasa mesa ninyo, na nakatiwangwang lang, tapos nakita nila yung impormasyon ng ibang tao, pwede na actually tayong mahahabla noon. Ano? So, para lang makaiwas doon, itago natin lahat ng records sa mga cabinet natin o naka-folder para hindi naman siya out in the open. Ano? Basic security measure na yon. Or, better yet, huwag mo papasukin doon sa inyong home office, di ba? Para lang yan sa totoong opisina natin. Hindi mo papapasukin doon sa opisina mo yung taong hindi naman talaga authorized to do business with you. Next is, don't share information outside official channels. Mahilig po ang Pilipino na maglabas ng sama ng loob sa social media o kaya i-message natin yung mga kaibigan na nakakainis tong boss ko, ganto. Hindi natin alam, baka mamaya nahack na pala yung account ng mga kaibigan natin. Nagrarant tayo online, nakikita ng ibang tao, okay, so si ganito palang tao ay nagtatrabaho sa ganitong opisina. Di ba? Later on, pwede magpanggap pa siya na kaibigan ninyo, kukuha pa siya ng ibang impormasyon. So siguraduhin natin na ang kausap natin ay yung tunay na mga balak nating kausap. And of course, pag tungkol sa trabaho, pag official siya, using data ng ibang tao, wag na nating i-communicate yon. Sabihin nyo na lang, naiinis ako sa boss ko. Tinanong ka sinong boss mo, hindi mo kaibigan nyo. Kasi malamang alam niya kung nagre-reklamo kayo tungkol sa boss nyo, di ba? Okay, next. Promote a culture of security and privacy. Ito po napaka-simple lang, pero it does wonders. Napansin po ninyo ngayong mga panahon na medyo nauuso na electronic ang bayaran sa grocery. Mas malimit na. So yung land bank natin na ATM, dadalhin natin sa Robinsons o kaya sa Hypermart, tapos mamimili tayo ng grocery. Tapos yun yung pambabayad natin kasi ayaw na natin masyadong pumila sa mga ATM. Iabot po natin yung card, isa-swipe nung tao. Ipapakita niya sa inyo na sinaswipe niya. Kasi kasama yon. Tapos, pag hihingin po niya yung PIN, anong ginagawa nila? Di ba tumitingin na sila palayo? Okay? Kasama na po sa training nila, doon sa kanilang corporate culture, yung isipin yung privacy ng ibang tao. Bakit? Kasi pag nahuli sila nakatingin doon, pwede po mahabla yung manager at yung mismong tindahan. Okay? So, kailangan isaalang-alang din po natin na meron tayong culture of security and privacy in our practice as teachers. Ano yung pinakasimpleng pwede nating magawa para doon? Yun pong yun nauna. Don't share information outside official channels. Kung kailangan nyo po pag-usapan ng isang bata, just use a nickname. Ano ba yung nickname ang bata? Diba? Huwag nyo na ibigay yung apelido, anong section siya galing. Kasi pag tagpi-tagpi po yun, pwedeng mahanap yung bata, makidnap pa siya. Yun yung pinaka nakakatakot pagdating sa sa basic education. Yung information natin has also a consequence in the real world, in the physical world. So wag po natin isawalang bahala. Now, passphrase management. Of course, narinig na natin yung sinasabing passwords. At ingatan ang password. Wag isang password lang kada account. Iba-ibahin. Nakakalito yon. And of course, recently, mas rin-recommend na ng security na passphrase ang gamitin. Ano po ang passphrase? So, word, isa lang. Isang salita. Diba? Pag phrase, marami. Marami na, isipin nyo unrelated. So, sabihin natin, shoe car bag. Isang passphrase na yon. Diba? Na pag ginamitan ng program, kasi meron po tayong tinatawag na dictionary attacks. So yung password ninyo, susubukan ng isang program, lahat ng words doon sa dictionary ng language na ginagamit ng user, say English. So susubukan mo na lahat ng passwords na yon. Pag wala doon sa dictionary, papalitan yung mga characters ng numbers or letters, 'di ba ganun siya? So papalitan imbis na ay magiging exclamation point. Yung mga common na ganun. So eventually nahuhulaan yung password. Pero pag passphrase, walang kinalaman yung mga words sa isa't isa. Nahihirapan yung mga program na ganun. So mas okay daw na passphrase na lang ang gamitin. Okay?
Pero since randomized yung iniisip nating past phrases, medyo mahirap siyang tandaan. So, gumamit tayo ng password or passphrase manager apps. Ang example po na ginagamit ko ngayon is LastPass. So, ang kailangan ko lang tandaan na isang passphrase. Isa lang para mag-login sa LastPass. Tapos, lahat ng iba't ibang passwords and passphrases ko sa iba kong accounts nandun. Okay? So, yung kagustuhan natin na isang password lang tatandaan ko sa lahat ng accounts, magagawa natin without actually doing that. Kasi delikado po yun. Pag nahulaan ng isang hacker yung Gmail na password ninyo, ang una niyang gagawin is check ko lahat ng accounts nito sa iba't ibang websites, tapos gagamitin ko yung password na yun. Uy, pumasok, check ko yung sa bangko. Diba? So, kailangan iba-iba siya. Ngayon, mahirap tandaan yun. So, may password management systems tayo, applications such as LastPass. Dashlane is another one. Okay? So, check nyo po ngayon online kung gusto nyo mag-apply. Kasi meron din po siyang app sa phone. So, yung aking LastPass, hindi lang sa laptop, meron din sa phone. So, kahit saan ako pumunta, meron ako access sa lahat ng passphrases ko. Change your passphrases and passwords periodically. Yung may nagsasabing every 60 days, every 30 days. Sa akin po ay whenever you can, na regular na isipin nyo, say 6 months, okay lang yun. Every 6 months, magpalit kayo ng password. Wag lang static siya, na yun lang for the whole time. Okay? Mamaya po, pag natapos ko yung aking material, bigyan ko po kayo ng isang website na ginagamit namin sa security para makita kung na-hack na ba yung password niyo. Alam na yung password ng account. Okay? Kung na-leak na siya. And please never share your passphrases, your passwords. Paki-login naman ako kasi malilate na ako sa login. Okay, anong password mo? Ito. Tapos wala na. Tapos, di ba? Pag hindi naman natin maiwasan may emergency na talagang makikiusap tayo with somebody we trust. Pero pag ganon, palitan nyo na lang yung password after. Mahirap na. Baka mag-away pa kayo. Next concept is data encryption. Data encryption basically is coding your data na kailangan siyang ma-decode para maintindihan ulit. It's a rather safe way of transporting data, okay? And keeping data. So, ito, pinaka-simple siguro na magagawa natin to encrypt our data is i-zip natin. Napaka-simple lang, no? Right-click, archive. Okay, right-click, send to zip. Okay, to compressed archive. Okay? Ano pong ginagawa nun? Pinapalit yung file pero at the same time, kailangan ninyo siyang i-unzip. Kailangan nyo siyang i-expand ulit doon sa tama niyang state. So, in a sense, it's a basic form of data encryption. Now, pwede natin gamitan ng passwords or passphrases yung ating mga archive files. Okay? It's a feature. Hanapin nyo na lang po, paiba-iba kasi kada operating system. Pero kung gusto niyo ng simple na sistema, download 7-zip. It's an archiving application and it features password protection na iba-iba pang levels. Okay? Pwede na yung default niya. So, ang mangyari, secure yung archive file ninyo, tapos mabubuksan lang siya pag alam yung password. Okay? And please, kung isi-send niyo yung file na naka-archive na may password, huwag niyo naman i-send yung attachment na yon kasama nung password in the same message. Hiwalay na email. Bakit? Kasi, syempre, parang binigay. Sabihin mo sa taong hindi mo kilala, nakalaki yung bahay ko, ito yung susi, Hindi ganoon, di ba? So, ihiwalay natin, itago natin na ibang email para by the chance na magkamali man kayo na masend niyo yung inyong encrypted or archived file sa ibang tao. At least the key, the passphrase or password ay masend mo doon sa tama. Diba? Dapat magkahiwalay. Pag napagsama yun, mas malaking problema. Okay? Now, sabi ko nga, Windows 10 has its own archiving function. OS X on Mac also has. Linux, I'm not so sure. I don't use Linux. Pero meron mga iba pang built-in. So, Windows has BitLocker in some versions of Windows. So, pwede nyo pong gamitin yun. Okay?
just some tools na pwede nyo gamitin. So, pag delete natin ng isang file, hindi siya talaga wala sa hard drive ninyo o sa device ninyo. It's still there. Nawala lang yung entry, kaya tinatawag natin ang folder dati na directory eh. Isipin niyo para pong phone directory from before. So, ito ang pangalan ng file na to. Nandito siya. Okay? Pag nag-delete po tayo ng file, ang delete lang natin yung entry niya sa directory. But the file is still there on your hard drive. Papatungan lang siya ng ibang data na you copy over. Okay? So, para po mawala talaga entirely yung inyong file, pwede kayong gumamit ng bleach bit at eraser. Free po itong mga to. Okay? They are free open source software. Next is encryption. Katulad po ng binanggit ko kanina, pwedeng simpleng zip or kung gusto nyo medyo hardcore, ito, VeraCrypt. Ginagamit ko rin po yan sa laptop ko. AxCrypt is also another application. Kung personal email, yes, Gmail is very useful, especially for the Google Apps. But if you want privacy and security, ProtonMail from UK and Tutanota from Germany are good bets for personal webmail. Bakit? Kasi they don't even keep records of your password. Si Google, pag nakalimutan mo yung password mo, request ka sa kanya, password reset. Okay? Tutanota ProtonMail, hindi sila nagre-reset ng password kasi they don't even keep your files in their servers. They're that secure. Okay? So, mas matagal lang siya mag-load in some cases, lalo na pag malaki na yung inbox ninyo. Kasi that's entirely you sa device ninyo. Okay? And encrypted online communication, you have OpenPGP, which is a protocol. Okay? Ang virtual private network, isa siyang network na dummy network. Okay? So, isipin natin, kumukonect tayo direkto sa Globe, PLDT, and Converge. Pag may VPN tayo, linoloko natin yung sistema na meron pang ibang kabitan. Meron ka pang ibang network na kinakabitan bago siya pumunta sa PLDT. So, ang lumalabas, pwedeng nasa US ako ngayon, according to my VPN, pero nasa Pilipinas ako. Okay? Kumuha din po kayo ng VPN kung gusto niyo ng Netflix sa ibang bansa. Yung Netflix natin dito, iba yung lineup ng mga movies nila. Kung gusto niyo yun doon sa US, pwede rin. Okay? So, pag naka-VPN kayo, set niyo yung location US, yun yung makikita niyo mga movies, di ba? Okay. Finally, Tor browser, you use that to access yung tinatawag natin dark web. It's part of the internet na hindi accessible through yung normal browsers natin. So, Tor browser, kaya siya onion kasi you're peeling away the layers, secure siya na browser. You can also use it for usual browsing natin. Of course, hindi lang niya supported ang Google Apps. So, you have to keep that in mind. Pang-browsing lang talaga siya. Lastly, let's talk about social engineering. You've been receiving, I guess, emails about what we call phishing. Yung basically, padadalhan kayo ng email na nagpapanggap says from a bank na kailangan namin ang username at password ninyo. Huwag nyo gagawin yon kasi walang bangko na manghihingi sa inyo ng username at password ninyo ng ganong paraan. Physical siguro pwede, pero from as far as I know, pag online, hiwalay siya dun sa operations ng bank branch. So, hindi talaga nilihingi yun. Pero what is being done there is called social engineering. Basically, basically padadaanin yung request for your information through your emotions. So, sasabihin niya, kailangan, kunyari, email galing sa bangko, pero phishing email siya. Kailangan namin yung account ninyo. Kung hindi, isasara namin yung account ninyo. So, panic ka. It's fear. So, basically, ibibigay mo kasi na social engineering ka. Okay? A few decades back, 2001, lumabas yung malware na tinatawag nating I love you. Yung I love you virus na proudly Filipino, gawa ng isang Filipino. Basically, yung email na ipapadala sa inyo ng malware is I love you. Galing sa isang email address ng kakilala nyo. What if crush na matagal, di ba? Tapos biglang I love you. Bubuksan ko yan. Di ba? That's playing on your heart din, your emotion. So bubuksan mo. Pag binuksan mo yung email, infected na yung computer mo. At magpapadala siya ng same email na ganon to all of your email contacts.
Ganun ang social engineering. So, isipin din natin, when you see messages or email like that, isipin natin, take a step back. Talaga bang siya yung nagpadala nito? Diba? Talaga bang ang kaibigan ko nangangailangan ng pera dahil siya ay nasa Nigeria ngayong mga panahon na to at hindi siya makauwi? Kawawa naman, may COVID. Isipin natin yun. Posible ba siya? Diba? Yun ang social engineering. Yun yung pinaka nakakatakot. Kasi kahit anong digital system ang ilagay natin, pag hindi kayo secure sa inyong emotions, kung ano-ano ang pwede natin gawin. So let's keep that in mind. Lastly, ano ang gusto natin mangyari sa ating digital practice? Ngayong magtuturo tayo remotely. Ganito ba on the left, na tayo ay tutulala na lang pag tayo ay nadali ng isang hacker, ng malware niya? Or ito, na nakangisi na lang tayo, hehehe, masaya kami, secure ang mga bata, secure kami, walang makakalusot sa amin dahil we're doing right practice. At ang iiyak ay yung mga gustong umaccess sa data ninyo. So mamimili na lang tayo. Parang matrix lang din, di ba? Blue or red. Ano ang pipiliin natin? Yung bang okay tayo sa buhay natin, we will ignore the risks, tuloy lang tayo doon sa dati nating ginagawa kasi it's comfortable, or yung meron tayong actually gagawin na maliliit lang naman, changes in our practice, pero we are more secure by a factor of 10. Diba? Saan tayo lulugar? Okay? So, open na po sa questions tungkol sa security at sa privacy. Maraming salamat po. Ayan. So thank you, Sir JP, for sharing that concept and practices pagdating po sa cybersecurity and digital privacy. So let us now hear from our participants their questions. Isip kayo ng mga specific cases or examples from your experience as a teacher, as a digital teacher. At ano na ba yung mga burning issues na sa tingin nyo ay nakaharap na natin? So, magsasabi natin yung mga comments or kung may questions. Ayan. So, yung iba, wait lang po natin, sir. Sige lang po, sir. Actually, nakikita ko yung chat. Gusto mong simulan ko na, sir, para... okay, sir. Basta teamwork tayo, sir. Yung binabasa ko, ikaw ang sumunod para at least kargado na sa'yo. Okay? So, may input po si Sir Michael. 7-zip din ang gamit ko. Yes, free po siya. Okay? Ay, teka, sorry. Marami po pala. Si Sir Roy Albert, pasensya na po, hindi ko alam ang nickname ninyo. May paraan po ba tayo ma-detect kung safe ang aming data? If in case na-hack po account namin, may paraan ba ma-secure siya ulit? Okay, nakikita niyo po ang screen ko ngayon. Tama po ba? Nakashare pa siya? Hindi na? Wala na, sir. Sige. Yung photo mo lang. Ay, video mo pala. Let's share my... Tingnan mo ngayon. Sir, ngayon lumabas yung sa PowerPoint. Okay lang yan. Sige. So, kita nyo na yung ha? Yes, you are sir. presenting on your screen. Okay, sige. So, bubukas ako ng browser. Attention na, marami akong tabs na nakasave, Tapos pupunta ako sa have I been... Naka-ano pa? Nakasave. Have I been... Ay, ba't go? Have I been pwned.com. Okay? Ano nangyari? Baka hindi updated ang aking link. Okay, have I been pwned? Naka-duck-go pala ako, naka-on. Okay, I'll copy the link to the chat. Yan. Pakisave na lang po sa mga browser niya, importante yan. So, ganito. Check if you have an account that has been compromised in a data breach. Okay? So, check po natin yung aking office email. galig@up.edu.ph. Poink. Check natin. Sasabihin niya, good news. No, kailangan ko i-define siguro Sir Flor kasi baka hindi alam ng mga kasama natin teacher. Pond. Ano po 'yan? Gaming, gaming language.
Kasi pag sinabi nating natatalo kita pa ulit-ulit, I own you, di ba? Owned. Pero dahil magkalapit po ang P at ang O sa pagta-type, at imagine niyo yung mga nag-game sa keyboard at saka sa mouse sila naglalaro, hindi nila natitipa yung tamang key. So, karaniwan po na nangyayari ay yung owned nagiging pawned. So, kaya yan yung pangalan ng site. So, have I been pawned? So, ipasok niyo yung email address ninyo dyan, tingnan ninyo kung meron kayong mga data breach. Kung yung email ninyo lumabas na sa mga hacker websites. Kasi pag lumabas na po yon, change your passwords. All of them. Using that email address. Okay? So, pwede po yon. Okay? Nako, meron na si Sir. Sir, okay lang yan. Paltan lang natin yung Paltan lang po natin yung mga password natin. Okay? Mag-passphrase na kayo. Something random, di ba? Wag naman yung pag-upo ninyo, makikita nyo, aircon, t-shirt, tuwalya. So, yun yung inyong passphrase. Baka po kasi may ibang umupo sa desk ninyo mahulaan. So, mga ganun, di ba? Sir Flor, anong meron kayo na question? Kay Sir Michael, if nag-delete ka ng file sa flash drive using secure delete apps, hindi na ba kaya itong ma-recover ng mga data recovery software? Okay. Maganda pong tanong. Sir, depende po dun sa style ng deletion. Yung tinatawag na secure deletion. Kasi meron po na ang tinatawag nila ay wipe. Ito actually yung marirecommend ko. Kasi nga, dinidelete lang actually natin yung pangalan ng file do sa directory na makikita natin. Pero the data is still there on your storage. So what we do actually is we wipe the drive. Ibig sabihin, lahat ng wala sa directory na parts ng inyong storage, susulatan ng 0. Yun yung pinaka-default 0. Susulatan ng 0 yung lahat ng data na yon. So basically, ang mangyayari is yung data from before ng file ninyo ma-overlap na puro 0. So wala na ma-recover other than yung puro 0 na yon. So mas safe yon in my opinion. It's not the safest kasi ang ginagawa nga po actually in some countries like the US is kung gusto niyo secure yung data na madidelete, padala niyo yung data storage device ay hard drive. Padala niyo doon sa isang government agency, sisirain nila doon physically. Yung i-grinder nila o kung ano, tapos ibabalik nila sa inyo yung natirang piraso na walang naiwan sa kanila. Yun yung pinaka-secure. Okay? So, I guess yung pinaka-maganda natin gawin is yung wipe na lang. Yung overwrite with zeros. Okay? So, I hope that answers your question, sir. Biglang nag-shut down ang... Sige po. Okay, sir. Is it safe to use free VPN such as Hotspot Shield? Ayan. Okay. Ingat lang tayo, sir, sa mga VPN na gagamitin natin. Kasi may mga, yun nga again, may mga free VPN na nag-advertise or yun pala nagko-kolekta ng data. Kasi we are experiencing a higher awareness of cybersecurity. So mas marami ngayon nagde-demand na talaga ng VPN. Now, may mga magsasamantala dyan. So siguro we just have to keep in mind ano ba talaga yung mga services na medyo ginagamit talaga natin. Sige, tulungan ko po kayo. May recommended VPN ka ba dyan, sir? Actually, puro mga bayad eh. Pero ito, tingnan natin sa PC Mag. Medyo tiwala naman ako sa PC Mag eh. Okay? So, check nyo na lang itong mga link na to. Tapos from there, mag-research kayo. Yun kasi yung importante eh. Pag sa IT, alam ko yan, alam din ni Sir Florian, hindi kami gumagamit ng biglaan na, uy, maganda tong tool na gamitin nga natin. Hindi, nagre-research muna kami. Tinitingnan muna namin kung gagana ba yan eh. Minsan, 1-2 buwan na nakalipas, ayaw mo pa rin bilhin. Kasi medyo, yun nga, after makita mo yung mga katulad ng pinakita ko sa inyo na YouTube video, medyo mag-iisip ka na, magiging critical ka na. Tapos later on, sige, go. May mga marirecommend akong VPN.
Pero yun ay for my use. Baka kasi masyado siyang restrictive naman para sa inyo na, yun nga, baka ang bagal na Netflix kasi naka-VPN pa kayo. Nagne-Netflix kayo parati. So, it's best na bigay ako ng information, research kayo, tapos you choose what's best for your use. Kasi hindi ko naman po masasabi na best yung sa akin na solusyon. Dapat manggaling yun sa inyo. What's best for you, di ba? Yun. Okay? Ayun po. So we are open for the last question. Kung may last question pa kayo na pwede tayong ihabol at may tanong tayo kay Sir JP, now is the time. Mm-hmm. Ayan. At wag po kayong mag-alala dahil tayo po ay mga kawani ng gobyerno. Libre naman po ito. Wala pong pagbebenta ng data din ng tanong ninyo. Hindi po gagamitan ang data ninyo sa kung ano-ano. Libre po ito ha. Ito ay serbisyo para sa inyo. Ayan. So, siguro kung may mga few questions, ayan, so we will be receiving na lang, sir, sa mga email address from the email. Ayan, meron pong, so last question is, kung may kakilala raw po na gumagamit ng VPN si Sir Edgardo using mobile phone, may bayad yung account. So, kahit ba ginagamit po ito sa VPN, safe pa rin po kaya yun? Ano po, usually mas kampante nga ako na nagpapabayad yung VPN kasi hindi sila gagawa ng kalokohan para para masira yung trust eh. May isang kaso na a year or two back na isang VPN service na sige pangalanan na natin si NordVPN. Ang nangyari sa kanya ay secure naman siya, paid din po siya, paid service, may free din siya. Pero secure naman siya, pero hindi nila sinabi na yung data ng kanilang subscribers in-offload nila sa isang country na parang hindi maganda yung kultura ng privacy. So doon sila nagkaroon ng accounting skandalo kasi what if na-access yung data namin doon kasi hindi nga maganda yung batas nila pagdating sa data privacy. So, inayos nila yon, di ba? Tapos, ngayon, bumalik sila doon sa kanilang status na isa sa mga top na VPN companies. So, doon din natin makikita na yung pagiging aware natin as regular users of ICT, pag nag-organize tayo, maganda yung mangyayari na pag nagreklamo tayo sa isang company, bakit yung ginagawa yan? Data namin yan. Kasi karapatan natin yon bilang data subjects na mapangalagaan yung data natin. So with enough people na organized, we can actually pressure these institutions to give us better service. So yun sir, para sa akin masakit nang sabihin yes, mas okay yung bayad. Pero dapat pa rin tingnan natin kung reputable ba yung company. Yun yung pinaka-importante. Ayun. Siguro maaari ring mapag-isipan ng mga school administrators and policy makers yung pagpapaigting at pagbibigay rin ng mga subscription-based service sa ating mga kaguruan po. So sana yung DepEd po ay magbigay at mag-consider din ng virtual private network as a service for our teachers. Opo. Ayan. So, makakatulong po siya para doon sa pag-secure ng natin, ng sarili natin at ng mga estudyante natin. Ayan. Maraming salamat po Sir JP for bringing us into an awareness and appreciation ng kahalagahan ng cybersecurity and data privacy in the practice of online teaching and learning. Opo, so, muli, it has been our pleasure and privilege to for sharing. Pero last question, sir, siguro habol na lang daw. Anong app daw yung gamit mo para dun sa Matrix background? Okay, para pong napaka-babaw, pero yan po ay binayaran ko rin. Ang pangalan po niya ay Xlitvicam. Yan. Pa-search na lang Sir Mike. Mike nga ba o Michael talaga? Basta sir, pa-search na lang. Para medyo nakuha ko siya na discount. Maghanap po kayo ng marami pong YouTuber na nag-offer ng parang pag ginamit niyo yung link nila 30% off. Lahat po ng gumagamit ng video na applications, pwede po siyang gamitin na parang virtual camera. So, yung software na yun nag-act na parang yung camera mismo na device.
So, ayun, pwede ako mag-virtual background kahit hindi kaya dati with yung Zoom. Kasi hindi kaya ng computer ko. Ayun. I thought kasi meron pang Chroma sa Google Meet. Hindi po. Yun, gumamit po. Medyo madaya po ano. So meron akong iba pang software na ginamit. Ano sir? Okay naman siya. Magagamit niyo nga sa mga lesson ninyo. Nagagamit ko siya sa mga lesson na kunwari gusto ng mga estudyante ko na makita naman kung ano itsura ng UP hindi pa naman sila nakakapasok ng UP, mga freshman. So minsan ang background ko UP habang nagle-lecture ako para maramdaman naman nila na kahit pa paano nandun sila sa school. May tulong din naman po. Yes, sir. Baka maka-score kayo ng 50% off. Snap camera lang po ang gamit namin. Okay lang din po. Yun nga whatever is useful for you. Yun yung pinakamaganda. Nabanggit naman po ni Teacher Lenny kanina na kailangan nyo talagang pag-aralan yung mga gagamitin natin, di ba? Pinakitaan tayo kanina ng isang tagging na platform para sa mga pictures natin, di ba? Madaling gamitin. Pero kung hindi naman kayo yung ma-picture, hahanap lang din kayo ng iba. So, yun naman yun, di ba? Pero para po sa most of us, okay yung ThinkLink. Ayun. Sir, parang wala na po yata. Opo, parang nadidisconnect po ako. Ayan. So, maraming salamat po, Sir JP, for sharing. So, I know marami pa kayong mga question, pero send nyo na lang sa akin, tapos pararating ko sa ating mga resource persons from the UP College of Education. So, maraming salamat po. Ayan, yung din po, email din ni Sir JP, just in case you would like to clarify thoughts as well. So, this has been the third day. So tomorrow po ay ang fourth day natin ng lecture, and the last module would be on assessment tools na ginagamit po for online learning and teaching. So again, we start at 8:30 a.m. and we finish on or before 12 noon. Maraming salamat po, and we hope to see everyone tomorrow. Thank you, Sir JP. Thank you, sir. Maraming salamat po.